atong tabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa atong tabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini, OMG. kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tuntabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini, OMG.
kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tuntabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini, OMG. Marhay na aga Bicolandia and good morning online world. Welcome sa Payday Live
selling ng DTI Camarines at ng online market ni Bishop Gainza. Happening today, July 30. Thank God, it's Friday. Yan. So ngayong umaga po, i-showcase natin ang iba't ibang lokal na produkto galing mismo dito sa Camarines Sur. Live na live tayo ngayon sa DTI Camarines Sur Facebook page. So kung ako sa inyo, i-share nyo na ang live na ito dahil dalawa sa inyo at the end of this live ang mananalo ng 100 pesos load. Yan. So kapag tapos na po kayo mag-share ng ating live for today, just comment, share, done. Yan. Lalong-lalo na sa mga mahiling manood ng mga live selling. So this is an opportunity also to support our farmers and local MSMEs. And of course, sasamahan tayo ngayon ng ating Provincial Director of DTI Camarines Sur to grace our activity. And also, let's all welcome ARD Edna Tejada. So, good morning, ARD Edna. The floor is yours po. Good morning po. Good morning. Sige po. So, ang aking message sa ating mga nanonood ngayong araw na ito, huwag tayong patatalo sa pandemya. May 3 mabisang paraan para labanan natin ito. Number 1, walang humpay na pagdarasal. Number 2, magpabakuna. Number 3, online selling. Opo, ngayong araw na ito, magkakaroon tayo ng 2 oras na online selling ng masasarap at magagandang produkto na gawa ng mga Bicolano. Malilito po talaga kayo. Pero sa larangan ng serbisyo publiko, ang DTI ay matagal ng yours na po, di ba? So tara na, mag-mine na. Yay! Thank you very much, PD Ed. Yan. So suportahan tayo ni PD Ed this morning and for sure, maraming magmamine today. Kaya so basa muna tayo po ng ilang comments habang inaantay natin ang ibang nating viewers. For now, we have 45 viewers. Yan, maraming salamat po sa ating 45 viewers. Don't forget to share dahil na-mention na po kanina, meron tayong raffle para sa mga share. Don't forget to comment, share, done. Yan, so nakikita ko ngayon, maraming nag-share, done. And also sa ating mga miners, magmamine po tayo gamit ang word na mine plus yung code na ibibigay namin today. Para sa ating top 3 miners, meron tayong freebies na ibibigay sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, magmamine na ako today. So samahan nyo kami habang nagpre-prepare kayo ng inyong lunch or kaya naman habang tayo magla-lunch break maya-maya lamang. So, simulan na siguro natin ang ating live selling for this morning. Simulan natin with a product from HGQ Handicrafts. Ito po, galing po ito sa Nabwa. So we have first a bag from HGQ. Yan. So ito po. So this bag is actually a bamboo clutch bag. Ang worth po nito is 1,200 pesos. Yan. So ito po, locally made and indigenous materials ang ginamit natin dito. Ano po? So sa mga interested na mag-mine nitong ating bamboo clutch bag ni HGQ, just comment, mine bamboo clutch. Yan. So mine bamboo clutch. Yan. So marami-rami tayong code ngayon na gagamitin. Ano po? So good morning po sa ating mga viewers. Yan. So habang pinapakita po natin yung ating product, this product is made of, this is stylish and functional as well. Ano po? So meron siya ditong, eto po. Yan. Hindi ko lang siya ma-model sa inyo ngayong umaga. Pero for sure, for sure, kung kayo ang gagamit, of course, level up ang inyong experience. Mas magiging fashionable tayo. Especially locally made po siya. Yan. So, meron na bang nag-mine? Yan, just comment, mine bamboo clutch. Yan, from HGQ po yan. So, next item tayo. So, ibabalik ko lang muna yung mga products natin dito. Then, all throughout our live selling, pwede nyo pong balikan at i-mine. Or just comment down kung interested kayong mas makita yung product. Then, I'll show it to the screen. Next, we have our this one. This one na lang. Yan. Okay, this product is also a bag from HGQ. Ang tawag po dito is toppered bag. Yan, ano po? So, this toppered bag, yan, pakita ko po yung loob sa inyo. Yan, so, yan, zoom natin ang ating
camera. Yan. This stoppered bag is worth 1,080 pesos. Ay, I forgot to mention po pala, ang ating prices for today is actually discounted. Yan. So, pwede nyo pong mag-grab and ma-mine ang mga product na ito on a discounted price. Ano po? But, if in case naman gusto nyo balikan yung ating mga produkto, pwede kayong mag-visit sa omgainza.com at i-download ang OMGainza sa inyong mga cellphone, smartphone, and sa Google Play. Ayan po. So, ito po, mine yellow na lang tayo. Ano po? Under HGQ. Kasi baka marami tayong yellow mamaya. Mine yellow for 1,080 pesos. Yan. Our next item, toppered bag ulit tayo po. Another design naman ito from HGQ. So, this bag naman is worth 900 pesos. Ano po? So, 900 pesos. Yan. Paikot ko po yung ating bag para mas makita yung details. So, meron siya ditong mga crochet raffia na nilagay. Ano po? And meron siya mga beads and pearls na nakabit dito sa ating bag. So, if you're interested, just comment mine pearl. Mine pearl na lang. Opo, sa HGQ. Yan. So, mine pearl for this item. Ano po? Toppered bag ni HGQ. Now, we have a bag from HGQ pa din po. This one. Oops. Okay. So, kuhain ko na po itong isa. So, this bag naman is called Yellow Clutch Flower Bag. Yan po. This is only for 960 pesos. So, pwede nyo po siyang, dito po siya. Yan. I-model natin ng saglit. Yan. Yan. So, i-mine nyo na po ito. Just comment, mine. Ano bang pwedeng i-mine dito? Mine pearl. Ay, may pearl na tayo, ma'am? Wala pa. Mine pearl na lang for this clutch bag. Clutch pearl na lang. Clutch pearl. Mine clutch pearl. Okay, meron na pong nag-comment, nag-mine, PD Ed. This is yours, PD, mine pearl. And of course po, I'd like to remind our viewers na ang ating mga products po ay unlimited. So, unlimited mine, although ang iba po ay exclusively parang unique, yan po. But if marami tayong magmamine in one product, that's okay. Ano po, so hindi po ito paunahan, pwede po kayong mag-mine anytime. Just remember the code that we are using right now. So kay PD Ed, nag-mine na po si PD. Meron na ba tayong ibang miners? Yan, shout out tayo, Ma'am Yeyeng. Good morning po. Yan, thank you for watching. Pa-share na lang po ng ating live for this morning. Yan. So next item tayo, another clutch bag from HGQ. It's a shell clutch bag naman. So kung kanina pearl, ngayon naman just comment mine shell clutch. Ano po? Mine shell clutch. Okay, yung malaking bag daw na may pearl ang kay PD. This one. Ano po? This one ata po ang minention ni PD. Yan po. So this one is worth 1,000 pesos. Sama po. 1,000 pesos ang ating price for this product. Yan. So, yan. So, kung comment na lang po kayo if you're interested, mine shell clutch. Yan. Ano po? Discounted prices po ito ng ating product. Yan, discounted po ito. Kaya kung ako sa inyo, imamine ko na ito. Baka po may mga reregaluhan kayo ngayon ng mga birthday celebration, anniversary, or kung ano pa mang celebration. So, pwede nyo pong gamitin ito. It's under HGQ Handicrafts. So, next item tayo. Our next item is fascinators tayo. Yan, so fascinators tayo. Actually, we have a model for this morning. Meron tayo isang magmo-model. Let's all welcome Ma'am Bill Fuentebella. Yan, our division chief at DTI Camarines Services Development Division Chief. Yan. So yung naka-showcase po kay Ma'am Bill, it's worth 1,800. Just comment mine armadillo. That's ARMADILLO. Yan, ma'am. Anong feeling, ma'am, na ginagamit mo siya? Okay.
It's very fascinating. Yan po. Thank you very much, ma'am. So kung gusto niyo pong i-mine yan, just comment mine armadillo. Yan po. Ang ating fascinators po are talagang handcrafted products. So grab this opportunity na ito ay discounted dahil ito ay pinaghirapan ng ating mga manufacturers and producers. Yan. So, for a while, let's take a pause and i-greet na muna natin yung ating mga viewers for this morning. So, sabi ni Sir Rio, magagayon man talaga. Wow! So, yan. Thank you very much, sir. Ma'am Camille, thank you for sharing our live for this morning. And Sir Seth, shout out daw po kay Mr. Mike Lapiguera ng DTI. Yan. And of course, yan, pwede po kayong mag-comment. And also, don't forget to tag your friends sa comment section dahil baka interested sila. They're looking for products na pwede nilang bilhin. Because we ship nationwide po via Ninja Van. Ano po, so we are shipping different products na i-showcase natin via Ninja Van. And also, yung iba-ibang produkto naman within Naga City ay pwede din pong ma-deliver sa inyo with a shipping cost. So if you're interested, don't forget to screenshot also yung ating mga products. This one naman po, we have another fascinator. This is a fascinator. This is called Harpa Loop Fascinator. Yan. So we have a shell here. I think the shell came from Cebu pa mismo. So this is worth 1,800 pesos. Ano po? That's 1,500 pesos. So mine red harpa. Mine red harpa for this product. Yan. So pwede nyo itong pang-fashion ngayong mga pararating na events. Although we have a pandemic, pwede pa rin mag-fashion. And also, let us acknowledge watching live right now, Father Mark is watching. So, good morning, Father. Yan. Don't forget, Father, to mine, ha? Sa ating activity ngayong umaga. Yan. So, marami din po tayong kasama ngayon. Yan. Thank you very much, Ma'am Susette San Pablo, for sharing our live for this morning. Yan. Ang gaganda daw ng ating mga fascinator, lalo na daw po ang ating model earlier. So we have another fascinator. This fascinator naman is called cornucopia. Ano po? So this is cornucopia. So this pearl is actually a real pearl. A freshwater pearl po ito. And this is a crochet raffia. So this is worth 1,200 pesos. Yan po, from HGQ and Clara Accessories. Yan. So, i-mine nyo na po itong ating product this morning. Hello sa ating 74 viewers. Yan, so pwede nyo pong i-share ang ating live this morning. Just comment, mine cornucopia. Ano po? So, ang spelling natin, baka mahirapan kayo. C-O-R-N-O-C-O-P-I-A. Cornucopia. Nasa screen pala. Okay. Ay, tama. Nasa screen pala ang ating mga code. Yan. Nakalimutan ko. Yan. So, live tayo ulit po ngayon, ano? So, yan. That's mine, cornucopia. So, the last fascinator that we have this morning is, this is called Heart Fascinator. Ano po? So, meron rin siyang crochet raffia. This is worth 1,200 pesos. Just comment, mine heart. Yan, mine heart. Sa mga mahilig mag-mine ng heart, i-mine nyo na ito. Dahil baka mas ma-in-love tayo, di ba? Mas ma-in-love ang ating mga minamahal kapag iririgalo natin ang ating fascinator this morning. Yeah. So that's 1,200 yan po. So ang ganda ng color niya. It's actually, ang ganda ng combination ng colors niya. And ang mga materials are actually indigenous. So lahat po ito ay talagang handmade products. Yan, just comment mine heart. Yan, thank you Ma'am Bang for mentioning sa comment section. So pwede po kayong mag-comment or mag-tag ng inyong mga friends. And also, just comment share done kapag tapos na po. Ano po? And next, we have this product. Ito na, sa likod. Pupunta lang po ako sa likod. So this product is worth 1,440 pesos. So, ang tawag po dito ay, this one is called, for a while po. This is, okay. This is a cone bag from HGQ. So, ang kagandahan po dito sa cone bag na ito
is, kung titingnan nyo po sa loob, di ba? Akala nyo, ilalagay nyo lang yung items nyo, but actually, you can safe keep your items here. Yan. So, kung for example, kayo ay magta-travel, pupunta ng beach, yan, pasok nyo lang yung products nyo dito or yung items nyo, and then you can actually tie it. Yan. So, mas secured ang inyong pagta-travel. Fashionable pa. So, just comment, mine cone bag. Mine cone bag for only 1,200 pesos. So don't forget po, discounted prices na po ito. So grab this opportunity. Local products po ang ating showcase this morning. Ito po from Nabwa po ito. So thank you for watching, Ma'am Junie. And we have Mr. Sinen Malaya, Mr. Rolly. Thank you very much. And thank you for mentioning your friends sa comment section. And po, just comment, mine cone bag. Yan. So cone bag. After ng ating cone bag, punta naman tayo sa ating beach bag. Yan. So sa mahilig magdagat ngayon, kahit na hindi masyadong mainit, pero pwede pa rin itong i-fashion sa inyong mga outing. So ito po ay worth 2,160 pesos from HGQ. So yan, kitang-kita nyo naman po kung gaano kadetalyado yung product natin ngayon. So yan, so we have a crochet raffia here, we have pearls, yan, and also yung ating abaka. Itong ating product is, this body bag is made of weave bangkuan, wrapped with cotton crochet and embellished with raffia and cotton crochet. Yan, so ito po yung ating mga raffia na crochet. So this is uniquely handcrafted bag to carry around kapag kayo ay lalabas. So pwede po siyang idalhin kung saan man kayo pupunta. Ano po, pwede itong pang-gift kay mother. Ngayon, kahit hindi na Mother's Day, bigyan natin ng appreciation ng ating mga mother. Ano po, so just comment mine. May code na ba ako kanina, ma'am? Mine, wala pa. Ano po? Mine beach bag. Yan, mine beach bag. Yan, under HGQ. Yan. So thank you very much. Now, I think we have one last item from HGQ. This bag is actually very presentable tsaka fashionable din. Eye-catching siya dahil sa kagandahan ng produktong ito. This is called Cleo bag. This is worth 1,800 pesos ang ating Cleo bag. So nakikita nyo naman po kung gaano kadetalyado ang ating mga produkto ngayong umaga. So let's try to open. Ano po? Baka nag-wonder kayo what's inside. Yan. So itong ating Cleo bag, okay, meron pala siyang gamit. Baba lang po natin. Ang ating Cleo bag, ay ito po ang kanyang laman. Yan. So may mga pockets po siyang kasama sa loob. So in case like you wanted to put your phone, your wallet, yan. So ito po yung ating Cleo bag. Just comment mine Cleo. That's C-L-E-O. Yan, Cleo bag. Mine Cleo for only 1,800. Meron na ba tayong mga nag-mine sa comment section? Are there any male products? Sabi ni Sir Adolfo Badiola. Hello sir, good morning. Meron tayo sir mamayang mga accessories for males and also meron tayong food products. Marami tayong food products ngayon na kahit sino pwedeng bumili. Ano po? And also, yan, habang showcase natin ang ating product, let's check sa comment section kung kamusta. Yan, so thank you for mentioning your friends. Yan, sa mga ating shares mamaya, meron tayong pipiliin na mananalo ng 100 peso load. Now, proceed tayo sa food products naman after ng ating mga fashionable items. Yan. Okay. I-ano lang po natin, baka matumba. Yan, okay. So, we have here from Magarao, product from Magarao. I mean, Gainza po pala. I'm sorry. Gainza FSJ pasalubong product. Yan. FSJ pasalubong product. Yan. Golden Mama po siya. This product is actually a Bicol Express. Ano po? So, this product is worth 160 pesos from 168 pesos. So, kung ako sa inyo, kung naghahanap kayo ng ulam for today, imayin nyo na ito. Dahil, or kaya naman bukas,
nag-iisip kayo ng ano bang ipang-uulam namin? Ano bang pwedeng i-serve sa mga bisita? So, meron tayong Bicol Express from FSJ. So, ito pong mga products na ito with coconut milk, cooked pork, and also shrimp paste drizzled with fresh spicy chilies. Yan. So, just comment mine, Bicol, for example, marami kasi tayong products dito. So, mine Golden Mama 1. Yan na lang po. Mine Golden Mama 1 for 160 pesos. Yan. Golden Mama 1. Yan. I-mine nyo na po ito. Mag-mine na kayo ng inyong mga gustong product ngayong umaga. Ayan, next product tayo. So, ilalagay ko lang muna siya sa likod, then we'll show it later kapag may time tayo. Next product is another one from Golden Mama. This is laing naman. So, this laing product is spice things up with a bottle of our traditional spicy laing. Taro leaves slowly cooked in coconut cream with just the right amount of pork meat as an addition. So, ang price nito is 160 pesos. Yun. So, nakikita nyo rin po sa screen natin yung actual products natin. Ano po? So, just comment Golden Mama 2 for 160 pesos. So, laing product po ito. Yan. So don't forget to share publicly this live and you will get the share badge and you will be qualified to win 100 pesos load later. So our third item from Golden Mama is Coco Jam with Pili Nut. Yan. So this product is actually 97 pesos and this Coco Jam with Pili is a sweet with a caramel-like taste and texture topped with fresh pili nuts. Yan. So, mga mahilig magpili dyan, at the same time, pwedeng palaman sa inyong mga sandwiches kada umaga. I-mine nyo na po ito, Golden Mama 3 for 97 pesos. So, yan. Golden Mama 3 for 97 pesos. Itong ating Coco Jam. So, shout out po kay Mr. June Peter all the way from Cebu. Hello po. Good morning. And we have, okay, may nag-mine tayo, Ma'am Tere Esmeralda Medina, mine Golden Mama 1. Okay, acknowledge na po. Yan. Meron tayo ditong mine Coco Jam with Pili Nut, PD Ed. Okay, yours na po ito. Yan, pwede nyo pong i-screenshot kapag interested kayo. And what is this one? SD. Share done. Sorry. Share done na daw po. Okay, thank you. Yeah, we have another one from Golden Mama, Ginataang Santol. This price is 106. The price of this is 160 pesos. So, yung mga mahilig po dyan mag-ginataang santol, this product is actually pwedeng spicy or mild. So, it's turning a seasonal fruit into a delicious dish. So, yung mga gustong meron lang laging baon na pwedeng dalhin sa opisina, pwedeng dalhin sa kada nagsiswimming kayo, kung saan man kayo pumunta, buy na kayo ng ating mga products. Golden Mama 4 for this one, ating ginataang santol. Just comment Golden Mama 4 for only 160 pesos. So, meron tayong miners sa comment. I'll just like to acknowledge Mr. Purdsbergs, mine Golden Mama 2. So, acknowledge na po yan. Mine Golden Mama 2. And we have Ma'am Evelyn Bautista Brioso, mine Golden Mama 3. Yan, yung ating Golden Mama 3 is actually yung Coco Jam, yung ating Coco Jam. Yan, so acknowledge na ma'am. Thank you very much for supporting our MSMEs. Hello Ma'am Richie Pinanggang. Yan, good morning po. Thank you for watching. Next, our next item and next producer or MSME for this morning is Hearty Harvest Food Products. So, yung mga products naman po ni Hearty Harvest are actually cacao products galing mismo sa farm nila sa Tigaon. So, from raw mats, pinaprocess nila ito. And the output of this Hearty Harvest is this one. So, meron yata tayong isi-show sa screen yung ating classic chocolate for only, tama ma'am, for only 114 pesos. Yan, nakikita nyo po sa inyong screen, classic chocolate. It is a full-fat hot chocolate that is made of 100% roasted and grounded cacao. Yan. So, pwede siyang for baked goods, chocolate desserts, champurrado snacks, and for your chocolate drink. So, just comment, mine Hearty 1. Hearty 1. That's H-E-I-A-R-T-Y. Yan.
Hearty 1 for yung naka-show sa screen po ninyo ha, yung ating classic chocolate. Mine, Hearty 1. So, meron tayong mga minors pa. Pahabol ko lang po ha. Or nabasa ko na ba ito? We have here, Mine, Golden Mama 4 daw po kay Ma'am Evelyn Bautista Brioso. Thank you very much po. Mine, Golden Mama 3 for Miss Susette San Pablo. Yan, thank you very much. We have Mine, Golden Mama 4 for Sir Purds Burks. Golden Mama 3 for Ma'am Nancy Tangilid Velasco. Mine, Golden Mama 3 for Juday Belieber. And mine, Hearty 1. Yan, meron na tayong nag-mine ng ating Hearty 1 sa screen. Si Ma'am Bill Fuentebella, meron na tayong isang miner for Hearty Harvest. So, this next product is called Dark Chocolate Tablea. Ito po ay 67%. So, meron tayong dalawang variety po kasi nito. 67% and yung ating 75%. Yan na po. So, this product is actually 114 pesos. So, comment po kayo, Mine Hearty 2. Mine Hearty 2. Okay po. So, Mine Hearty 2. Comment lang kayo. Okay, nawala ako. Sorry. Yan. So, comment lang po kayo, Mine Hearty 2. Itong ating product is pure roasted cacao. Pure roasted cacao beans combined with enough sweetening agent to give you unique chocolate to experience with its earthy dark chocolate taste that is not too bitter and not too sweet either. So you can serve it as an appetizer, nibbles, or snack chocolate that are surely tummy filling. So sa mga chikiting, pwede rin po ito. So Mine Hearty 2 for only 114 pesos. Yan. Mine Hearty 2. May minor na tayo. So Ma'am Bill, thank you. We have Miss Angela Glenda Miliano. Dalawa daw po ng Hearty 2. So, dalawa nito, ma'am. So, thank you very much po sa ating mga minors ngayong umaga. So, yan. Yan, ako ang nape-pressure sa dami ng ating mga minors. Hindi na natin nababasa. So, ating mga minors this morning, meron pa tayo Mr. Erico Salting. Mine Hearty 2 daw. Yan, grabe ang support ng ating mga viewers for this morning. Now, we have our third product. This is called milk chocolate. Yan. So, yung medyo gusto ng lighter na chocolate, i-mine nyo na lang po ito. So, this product is actually molded literally in the shape of a heart. This is worth 114 pesos. So, Mine Hearty 3. Hearty 3 naman tayo. Mine Hearty 3. Yan. Mine Hearty 3. Meron tayong isa pang miner. Wow, hindi ako nakakahabol sa ating mga miners. We have PD Ed, Mine Hearty 2, isa daw po. Miss She Julio Almeida, Hearty 2, 2 packs. Miss Nadia Bon Francisco, Mine Hearty 2, isa. And yan, meron tayong Hearty 3. Baka gustong mag-mine ng ating Hearty 3 ngayon, umaga. So this is actually a milk chocolate. Yan. So pwede sa mga lovers dyan kasi shape siya ng puso sa mga umiibig. Alam ko maraming umiibig ngayon. So our fourth product from Hearty Harvest is pure dark chocolate. That is worth 205 pesos. Mine Hearty 4. Mine Hearty 4. Para naman ito sa mga gusto ng 100% pure cacao. A tablet will give you an earthy, bitter, and dark chocolatey taste, and that is rich and filled with antioxidants, fiber, and magnesium. Yan. So, i-mine nyo na po ito. This is the one po, ito yung ating Hearty 4. Mine Hearty 4. So, meron ulit tayong miners. Yan. Thank you very much, Miss Sinen Malaya. Mine Hearty 3 and Mine Hearty 2. Wow! In love na in love ang ating miner. Ang daming hearty. We have also another one, Mine Hearty 4 daw po kay Mr. Erico Salting. Yan, maraming salamat. PD Ed, Hearty 4. Okay, wow. Thank you very much, Ma'am Angela Miliano. Mine Hearty 4, 2 packs po ulit. Ano po? So, wala pong Joy Reservers, ha? Wala yung magko-comment ng mine lang. Dapat yung mine talaga. Ano po? Dapat pag sinabi niyong mine, sa inyo talaga yan. Walang bawian. Ano po? Parang sa pag-ibig lang yan. Pag nagsabi ka na po ng oo na yan. Yan. So, good morning everyone. So, sa mga bagong pasok po sa ating live selling for this morning, tatakbo ang ating live selling until 1 p.m.
So marami pa tayong products dito, marami pa kayong oras para mag-share, mag-comment, mag-tag ng friends for this morning. Kaya kung ako sa inyo, mag-comment na kayo, mag-tag na kayo, and share this live dahil meron tayong dalawang winner mamaya ng ating raffle sa load. So now we will proceed with our fourth MSME. We have Michaelis Integrated Farm. So for Michaelis Integrated Farm, our first product na i-introduce is actually a dragon fruit jam. Ang ating dragon fruit jam is worth 171 pesos mula sa 180 pesos. So ito po ay source from their dragon fruit farm. So just like the tablea and cacao earlier sa Tigaon, this product is actually or came from Calabanga, Camarines Sur. So si Michaelis po ay from Calabanga, galing sa kanilang hinarvest sa farm nila, then they process it into a dragon fruit jam. So this, just comment mine, ano bang pwede? Michaelis, M-I-K-E-L-I-Z. So nasa screen po ninyo yan. Mine, Michaelis 1 for this dragon fruit jam. Yan. So yan, ito ang ating product. So pwede ito sa mga snacks para maiba naman yung isi-serve natin sa mga bisita natin kada pumupunta sila sa bahay. Just comment mine, Michaelis 1. Yan. So, meron tayong another minor kanina kay Hearty. Mine Hearty 3 from Miss Vam Tayamora. And thank you for mentioning Ma'am Makay Contreras. Maraming salamat po. And also, we have Mr. Kiko. Salamat sa pag-mention ng inyong friends. And Miss Kelly Firme. And Mr. Rolly. Maraming salamat sa pag-support ng ating live ngayong umaga. Next product is another product from Michaelis. Comment Michaelis 2. Mine Michaelis 2 for 171 pesos. Galing po sa price ng 180 pesos. Kasi yung ating mga produktong pinapresent ngayon ay discounted. Kaya kung ako sa inyo, habang kayo ay nagpre-prepare ng lunch, nag-iisip, ano na naman kayang ila-lunch ko today? Or ano na naman kayang i-snack ko mamayang hapon yan? Mag-mine na po kayo dahil this is an opportunity to grab and support our MSMEs. Dahil tayo ay nagsa-celebrate na rin ngayon ng MSME Development Week. So, happy celebration sa ating mga MSMEs. So, thank you very much, PD, mine, Michaelis 1. Also, mine, Michaelis 1 from Michelle Julio Almeida. Yan. So, thank you very much po. Yan. So, we have another product from Michaelis. I'm sorry. I'm sorry po pala, medyo may confusion. Yung sinow sa screen is this one po. Yung ating, tama po ano. So, we have another product, yung dragon fruit concentrate juice. So ipapakita natin yan sa screen natin. Ano po? So, ang ating dragon fruit concentrate juice is worth 285 pesos from 300 pesos. So, pwede nyo po yung mamine this morning. So, ang ating dragon fruit concentrate juice is actually, if you're looking to have some dragon fruit but have problems whether where sila bibilhin dahil seasonal siya or not, then our dragon fruit concentrate juice will be available for you. So, just comment mine Michaelis 3 para sa nakikita niyo sa screen niyo ngayon. Yung ating dragon fruit concentrate juice. Mine Michaelis 3. Yan. So, meron tayong isang minor kanina kay Hearty, Miss Camille. Mine, Hearty 3. Yan. So, don't forget po na kapag nag-mine tayo, pwede nyo i-screenshot and then just message DTI Camarines Sur Facebook page para ma-acknowledge natin ulit ang inyong order. Although, meron tayong team dito nagre-record ng ating mga orders. Ano po? So, tingnan natin kung may mga minors pa tayo this morning. Yan. So, another product from Michaelis is ipapakita natin sa screen natin. Chili garlic sauce. That's 144 pesos. Made out of ladyfingers, labuyo, sili, vinegar, salt, pepper, oil, and sugar chili garlic sauce that is purely to spice up your dal meals. Yan. So, nakikita po sa inyong screen ngayon ang ating chili garlic sauce. Just comment Michaelis 4. Mine, Michaelis 4. For only 100, magkano yun ma'am? 144 pesos. Yan. Michaelis 4. Ayan.
So don't forget po ha, to mention your friends sa ating comment section. And the last product na i-showcase naman natin kay Mike Clis is the dragon fruit vinegar. So galing po mismo ito sa kanilang farm. So from 100, okay, that's 120 pesos po. This is 120 pesos. Just comment Mike Clis 5. Mike Clis 5 for this dragon fruit vinegar. Yan. So, kakaiba naman yung ating dragon fruit ngayon. Made of dragon fruit. Yan. Inulit ko ba? Yan. So, yan. Obvious naman po, dragon fruit. Kasi dragon fruit vinegar. Yan. So, thank you very much. So, comment lang po kayo ha. Mike Clis 5. Yan, so mamaya pag may time po tayo, balikan natin. Comment kayo kung ano yung gusto nyong ipakita sa screen. Now we have another product from another MSME. Okay, meron tayong sa ating mga farmers naman. Let's support our farmers. Meron tayo sa Pecuaria Development Cooperative. Ito po, galing po ito sa Bula, and organic rice business po ito. So, meron silang members na around 426 associate members, and ito ay galing mismo sa kanilang farm. So let's show first one product. So kung naghahanap kayo ng mga healthy rice, this is a good option. This is worth 228 pesos. So mine black rice for 228 pesos. So rich po ito sa antioxidants, iron and vitamin E, magnesium, potassium, and calcium. So with lesser sugar po ito and carbohydrates content than our actual white rice. So good for your body po ito. So mine black rice for only 228 pesos. Yan. Mine black rice. Yan. Meron tayong miner kanina, Miss Va. Mine Mike Clis 3. Miss Tere Esmeralda Medina. Mine Mike Clis 4. And yan, ang ating mga latest. We also have Ma'am Makay Contreras, mine Hearty 1 and 3, and mine Mike Clis 4. So actually, ang kagandahan ng ating live ngayon, kasi pwede po kayong bumalik, tama? Pwede niyo itong balikan mamaya para makita ulit yung ating mga produkto. So after our black rice, we have our organic brown rice naman from Pecuaria. So our organic brown rice, okay, ito na lang po unahin natin. Brown rice is worth 204 pesos. So kung kanina black rice, you also have a brown rice. Our brown rice is good for your heart. Eating organic brown rice may help reduce your risk of high cholesterol, diabetes, and premature aging. Yeah? So kung gusto nyo mas lalong mag-young ang feeling, mag-brown rice na kayo mula sa Pecuaria. Yan. So i-mine nyo na to, mine brown rice for only 204 pesos. Yan. Sa ating mga mahiling bumili ng mga health products or health na mga related products, pwede nyo po itong bilhin. Mine brown rice. Yan. So tingnan lang po natin yung ating comment section kung meron na tayong mga miners para ma-acknowledge natin yung ating mga very supportive na watchers for this morning. So meron tayong 71 watchers or viewers rather ngayong umaga. Next, from brown rice and black rice, we have organic red rice naman from Pecuaria Development Cooperative. So, ang ating red rice is worth 210 pesos at pwede nyo itong mamine. Just comment mine red rice. So, ang ating red rice is fortified with powerful antioxidants and higher nutrition content. Organic red rice is recommended to those who are diabetic and with heart problems. It is a fat-free, aids digestion, and lowers the risk of obesity. So eating red rice is also or helps you to feel fuller for a longer time. Yan. So kung kayo ay hectic during the day, pwede nyo itong i-take ang ating organic red rice for only 210 pesos. Kung kayo ay busy buong araw, pwede na ito para sa inyo. So that's mine red rice. Yan, sa ating meron ako nakitang nag-mine ng ating brown rice. Ma'am Kelly Rosana Firme. Yan, thank you very much. And also, yan, remind natin na mag-mine kayo ha. Or baka yung iba nag-aantay pa lang ng ibang produkto na naka-showcase dito. So, mahaba-habang pagsasama tayo ngayong umaga.
So ngayon, let's proceed to our next item. Our next item naman po came from Hataw hand-woven products or inable or hand-wovens are otop of buhi. So ito po ay galing mismo sa buhi. So they use upcycled color thread overruns as their raw materials. So itong una nating ipapakita is the advanced weaving. So kukunin ko lang po. Yan. So pwede ito sa mga table, sa mga dining table ninyo. So, pwede ito. So, ito po ay advanced weave. So, this is crafted with labor, love, and passion for fashion. This is a well-made quilt from overruns upcycle. So, it is a thick yet light. So, tama nga naman po. Ang sarap sa pakiramdam. Ano po? So, pwede po ito sa inyong mga table, pang-accent. And, ang price po nito ay... ito po, ang price nito ay from 1,440 pesos, pwede nyo na siyang mamay ng 1,256 pesos. Just comment mine Hatawan. Yan, Hatawan. So, para tayong sasayaw dito Hatawan. Just comment mine Hatawan. Yan, ang ganda-ganda nito. So, kayo po, kung kayo ay parte ng mga grupong tulad ng Homebodies, ayan, pwede nyo na itong ilagay sa inyo or pang-disenyo sa inyong mga bahay para mag-level up with a touch of local products pa. Don't forget to use hashtag #GoLocalBuyLocal. That's mine Hatawan for 1,256 pesos. Yan. So, mine Hatawan po Yan, let's check our comment section. Yan, so kung gusto kami mga ipa-shoutout, i-comment nyo na yung mga friends nyo na gusto nyo i-shoutout. I-tag nyo na mag-mine ka naman. And support our local MSMEs. Yan. So let's proceed with our another product. A mine brown rice pala from Miss Sexy Model of DTI. According to Miss Sherry Cosim. Tama? Yan, so thank you very much, ma'am, for mining. Meron pa tayong mga miners pa ba dito na hindi natin na-acknowledge? Yan. Yan. Sa ating mga, tawag dito, mga MSMEs, comment kayo sa baba para makilala rin kayo. Kung kayo ay kasama namin ngayong umaga. Yan. So, let's proceed with another product. Okay. Lagay ko lang po ito dito for a while. Yan. So, our next product is actually another from Hataw. That's Tinablero Blanket. Ang ating Tinablero Blanket is this one naman po. So, pwede siyang pang-kumot or pang-yakap sa gabi. Yan. So, very warm po siya. This is worth, hanapin natin yung price. So, yan, tingnan nyo po yung kung gaano siya kadetalyado. Asa na ang ating price? Ayan. Ito. Yan. Sa sobrang laki niya po, di ba? Hindi na natin makita. From 1,800 pesos, 1,620 pesos na lang siya. So, yan. So, ito po yung produkto na meron tayo. This Tinablero Blanket is actually 53 inches by 90 inches. So, the pattern is inspired by a chessboard in a green apple hue. Yan. Yan. Although this is not green, I think. Oo. Yan. So, may ibang design po tayo. Visit po kayo sa OMGainza mamaya-maya. So, para mine Hataw 2 for this product. So, discounted na po ito masyado. That's 1,620 na lang from 1,800. Yan. So, pwede nyo po itong gamitin sa inyong bahay. Ano po? So, shout out tayo kay Miss Kazel. Hello, Miss Kazel. And Miss Princess Lara, nanonood daw po sila ngayon. So, good morning. Yan, mag-mine kayo. Don't forget na mag-mine. Dapat yung may mga shout-out, may mine din. Shout-out daw kay Miss Anne Asido Locanyas from Mr. Christian Oliva. Yan, good morning. Now, we have another product from Hataw. So, isi-show po yan sa screen. Our next product is a sleeping bag. That's 60 inch by 80 inches. This is a lightweight and easy to use sleeping bag with full zip on, so you could repurpose it as a blanket, bed cover, or a sleeping bed for two. So nakikita po yan sa inyong screen ngayon. So with a hand-woven bag to protect your sleeping bag as well. So ang dami niya pong purpose. Ano po? So with full zip on, so you could repurpose it as a blanket
and also yung bed cover ninyo. So just comment mine hataw 3 for only, ang ating mine hataw 3 is, okay, for a while po, we'll just double check ang ating price. Mine hataw 3 para sa ating sleeping bag. Yan, so nakikita po yan sa inyong screen ngayon. Mine hataw 3. Yan, thank you Ma'am Giselle Rabulan Corpus. Magandang umaga Ma'am Nancy. Good morning. Yan, don't forget to to share and comment share dan para ma-acknowledge kayo. Magkakaroon kayo ng share badge and then pwede kayo makasali mamaya sa ating raffle ng 100 peso load. Sa ating top miners naman, meron tayong 100 peso load. So itong ating sleeping bag na nakikita ninyo sa inyong screen is worth 1,782 pesos. So i-mine nyo na po yan. So kung kayo ay may balak na mag-camping, pumunta sa dagat, yan, pwede po yan. Our next item will be shown on your screen. It is a seamless matrimonial bed cover. So that's 68 inches by 108 inches. So it is a durable cover that could withstand everyday use. So soft and warming hand-woven upcycled cotton fabrics. And you can also feel the love and passion, syempre, ng ating mga local hand weavers na gumawa nito sa buhi. So, from 1,890 pesos, it is actually now 1,782 pesos na lang. So, i-mine nyo na po, hataw for only 1,782. So, discounted price na po itong ating mga pinapakita ngayon. So, i-mine nyo na po ito. Grab this opportunity to support also our local hand weaver sa buhi. Yan. So, mention lang po tayo ng ating mga friends sa comment section. Para mas makita ng ating mga kababayan kahit saan man sa Pilipinas. This is not only live, syempre live tayo sa Facebook, all over the world pwede po itong makita, kaya pwede nyong i-mention. And we also ship po via Ninja Van all over the country. So our next item is this pancho. Ayan, so itong ating pancho po is, okay, baka igilid ko lang po itong ating fascinator. Yan. So this is our next product, ang ating pancho. So this pancho is worth, yan, so ipapakita ko po sa inyo. This is from 1,800 pesos. This is 1,620 pesos na lang. Just comment mine hataw 5 for this product. So yan. So ano po siya? Pwede nyong suotin. Yan. So ito na po yung parang makabagong local product kung kayo ay nilalamig, kung kayo ay mauulanan. So, pwede nyo po siyang gamitin. Ano po? Just comment hataw 5 for only 1,620 pesos. Yan. So, ito po, pwede siyang meron tayong panglagay sa ulo. Ano po? So, hindi ko lang siya masuot ngayon. Yan. So, ganyan po ang itsura niya. Mine hataw 5. Yan. So, ang ganda po ng texture ng ating mga products. Very comforting. So, sa mga naghahanap ng mga comfort, ito na po ang inyong produkto. Okay? Our next product naman po is actually a traditional blanket. Ito po yung ating traditional blanket. This is worth 780 pesos. Yan. So, ang ganda po ng color niya. Ano po? So, this is, okay, ang ating discounted price is actually 702 pesos. So, from 780, ito na po ay 702 pesos na. So, pwede nyo po itong panghumot sa gabi. Or kayo ay nagta-travel, for example, sa bus or kung sa sasakyan, pwede nyo siyang gamitin. Ano po? So, traditional blanket po ito. Mismong dito po ito gawa sa buhi. Ano po? So, let's support our weavers. Kaya mag-mine na po kayo. Yan, 702 pesos. Mine hataw 6 for this item. Yan. So, thank you very much po sa mga nanonood. Thank you, Miss Belia, for sharing our live for this morning. Ma'am Giselle, thank you very much. Ma'am Babet Lavedia, good morning po. Mr. Yan, okay. Thank you for tagging your friends sa ating comment section, ha. We appreciate po yung inyong pag-support sa ating activity. Dala po yan ng online market ng Bishop Gainza through Caristas, Cáceres, and also DTI Camarines Sur. Okay?
we have another one. May dalawa pa tayong last item for hataw. First, this is a backpack naman. Sa mga naghahanap naman ng backpack, Sir Totoy, pwede ito for male. Yung naghahanap kanina, Sir Totoy, this product is worth 648 pesos. So, mine, hataw 7. 7 na tayo, ma'am, no? Hataw 7 for this backpack. Alam ko, wala tayong pasok ngayon, pero pwedeng-pwede ito sa mga estudyante, Kasi napaka-safe niya po. Alam niyo ba na meron siyang zipper sa likod. So, kahit nasuot mo siya, pwede niyo ilagay yung mga importante yung like cards or kung ano man na mga importanteng documents na ayaw yung mawala. So, pwede niyo po. So, may another zipper tayo dito sa harap and also dito sa loob. Yan, pakita po natin ang ating backpack. So, ang tawag dito is butterfly backpack. So, mine, hataw 7 for this one. So, may mga pockets din po siya sa loob. Ano po, that's mine, hataw 7 for only 648 pesos. Yan. So, we have another backpack na ipapakita and I think this is very unique. Nung nakita ko ito kahapon, talagang sabi ko, wow, very creative ang ating mga weavers for this item. So, this is actually also a backpack. Pero ang design niya po is shoes. Ano po, or shoe, kasi isa lang siya. So, this is worth 1,944 pesos from 2,160 pesos. So, discounted price na po ito. Ito po yung kanyang design. So, meron siyang zipper dito and pwede nyo po siyang suotin. Yan. So, i-model natin siya. Yan. So, pwede pong ganyan. Just comment mine, hataw 8 for this shoe bag. Yan. Di ba? Kung pag napadaan si Crush, tapos suot-suot niya itong shoe bag natin, talagang mapapalingon si Crush. Tapos bilhan mo na ng another shoe para pair na kayo. Di ba? Diyan. Okay, so mine, hataw 8 for this shoe bag. So thank you very much for supporting our hataw hand-woven products this morning. Thank you for sharing, Ma'am Beth. Thank you, maraming salamat po. Basa lang po tayo ng comment in a while. We also have Masiramon ang Chips Nindo. Pa-shoutout po kay Miss Ann Asido Locanias. Wow, daming fans ni Miss Ann. From Mr. Ray Perez. Share Dan, thank you very much Ma'am Nancy for Malejo Salvino. Also, we have, thank you for mentioning po, Miss Jem. Yan, maraming salamat. And share Dan na rin daw po, happy selling from Miss Rosemary Ebarreta. Ma'am, good morning. Yan. Meron pa tayo dito mga nagko-comment. So, antay-antay tayo ng mga miners natin. Meron tayong nag-mine. Mr. Rafi Magno. Hello, Kuya Rafi. Mine, hataw 5 and 6. Mine, hataw 5 and 6 daw po. So, acknowledge na. Maraming salamat. Okay, thank you very much. So, igilid lang po natin itong ating hataw products. And, I think, ito, ibabot na muna natin ang ating products. So, after our hataw products, I'll just remind everyone po na pwede po kayong mag-share ng ating live and dalawa po sa inyo ang mananalo ng 100 pesos load. So, pwede nyo na pong i-grab ang opportunity na mag-share ng ating activity this morning. Just comment share Dan or SD. Gets ko na po yan. Akala ko kung anong SD. Akala ko SD card. Yan. So, our next item, bago tayo magkaroon ng kaunting break, is from 11th Earth Home Decor. So, si 11th Earth po, meron tayo ditong isa na product. Or rather, pakita muna natin yung nasa screen natin. This is called bamboo planter. Yan, so nakikita po ninyo yan sa screen ninyo. This bamboo planter is actually a sustainable source and weaved by Bicolano crafts people to complement your plant collection. So this is worth 240 pesos lang ha. 240 pesos para sa mga plantito dyan. Grab this bamboo planter. Just comment mine Earth 1. Mine Earth 1 for only 240 pesos. Bamboo planter. Yan. So baka mayroon kayong mga kakilala dyan. Maraming tanim. Si mother, si father, at kung sino pa po na pwede yung i-comment. Si tita. Yan, comment nyo na. That's mine Earth 1 for only 240 pesos. Yan. Our next item is actually here. So this next item is called Boracay Pendant Lamp. Yan.
So meron tayo dito, Boracay pendant lamp yan po yung loob. Just comment Mine Earth 2 for only 1,080 pesos. Yan. So, pwede po ito. Like for example, nasa dining kayo or sa inyong mga location sa bahay kung saan kayo nagbabasa ng mga libro. Yan. So, this is actually 16 inches in height with a diameter of 12.5 inches. Yan po So, this is actually made with treated bamboo strips and crafted into a distinct, round, deep, and empire shape with a light bulb in the middle. So, shown din yan sa inyong screen. So, this is only for 1,080 pesos. Just comment, Mine Earth 2. Yan. Mine Earth 2. Okay. Tingnan natin kung may mga miners na tayo. Thank you, Ma'am Angeline, for mentioning yung ating mga colleagues dyan sa CBS-UA. Yan. Thank you for sharing, Mr. Ray Perez. Maraming salamat po. So, yan. Thank you. Meron tayong mga watchers ngayon. Miss Sandy San Pablo. Thank you po sa pagme-mention. Anong size po ng bamboo planter? Ang bamboo planter po is, meron siyang small one and big one. Yung small po is 5 inches ang height, 6.5 ang diameter. While the big one is 6 inches and ang height niya and 8 naman po ang diameter. So, I think pwedeng ipakita ulit sa screen yung ating bamboo planter. Yan. So, that's worth 240 pesos. Yan. Mine Bamboo Plant, Mine Earth 1 po kayo. Yan. Ma'am Noreen, yun po yung ating size. Thank you for sharing, Mr. Taurus Taurin. Yan. Maraming salamat po. Para sa mga single, bakal na kayo ng shoe bag para magka-pair ka na. Wow! From Miss Kim Blasa. Thank you, ma'am. O, diba? Para pair na daw kayo habang nagwo-walking kayo. So, ngayon, thank you very much sa ating mga viewers and sharers this morning. Share done. Maraming salamat, Miss Sarah. Yan. Our next item from 11th Earth Home Decor is a reusable bamboo gift box. So, makikita po natin yan sa screen natin. So, yung small one is worth 120 pesos. And naman yung ating malaki is 144 pesos do sa mediums. Yung small po natin, that's 8.5 inch by 5 ang width and 3 ang height. While the medium one is 8.5 din po ang length and then 10 po ang width and ang height niya is 3. Ano po? So, this is worth 120 pesos and 144. Just comment po, Mine Earth 3 medium or Mine Earth 3 small. O, di ba? May variation po kasi siya. So, just comment po. Pwede siyang, this product is actually made of treated bamboo strips as well and coated with clear varnish to ensure its durability and ready for reuse. So, more sustainable alternative po ito sa mga binibili natin sa mall and other supermarkets. As good, kasi pwede siya maging container ng ating mga utensils, medicine box, or nung ating mga makeup kit. Yan. So, yan po ang ating mga initial products for this morning. We will have a short break and of course, panoorin nyo po yung aming isi-show sa screen sa inyo. And don't forget to share our live this morning. So, play VTR. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tungtabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tungtabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini.
Yan, happy lunch sa ating mga viewers this morning. We have 51 viewers. So yan. I-remind ko lang po ang lahat na meron tayong raffle mamaya sa dalawang sharer ng ating live, Payday live selling this morning. So, meron tayong live until 1 p.m. this afternoon or medyo mag-a-adjust tayo ng kaunti. So, proceed na tayo sa next product natin. Our next product is from AM Lasay Food Products. So, ang ating unang ipapakita is ang kanilang product na libas sa gata. So, may dalawang variety po yung ating libas sa gata. So, ang ating regular na libas is worth 165 pesos. Ano po? So, 165 pesos. So, ito po ay discounted into 157 pesos. Ano po? So, sinatok. This is a flavorful twist to laing, pero hindi po ito laing. Ano po? So this is creamy yet with a hint of a natural source flavor or lemon-like taste because of the shredded plum leaves cooked with coconut milk, shrimp, pork, garlic, chili, and lemongrass. So this is 165 pesos. Okay, sorry po. 165 pesos po pala ito. Itong ating libas regular. So, meron tayong spicy. This is worth 165 pesos din po. So, pwede kayong pumili ng regular and spicy. Just comment, mine lasay 1, pwedeng regular, or mine lasay 1 spicy. So, comment po kayo dyan. Actually, this is featured the other week. Ano po? Sa ating Perfect Morning with Miss Cheryl Cosim. Yan, so Natok. So if you're watching, sir, hello ka naman dyan sa comment section. So the next product from Natok is this santol sa gata. So dalawang variety din po siya. We have a regular one and also yung spicy. So this is worth 152 pesos yung ating regular. And ang ating spicy is 157 pesos. So this, just comment mine lasay 2 regular and mine lasay 2 spicy for this santol sa gata. Ano po? So yung mga mahilig po dyan na bumili ng mga produkto na pwedeng anytime bilhin or dalhin kung saan at mag-try kung for example, sa swimming, sa inyong lunch out, yan. So, pwede nyo po itong bilhin. So, okay. Next, just comment po yung ating mga products. Just mine, Lasay 1 and Lasay 2. Yan. So, thank you very much po sa pagme-mention ng ating mga friends sa ating online world ngayon sa live na nangyayari sa atin ngayong umaga. Next, we have wine naman galing mismo sa Calabanga. Ano po? Si AM Lasay po from Iriga City. Punta naman tayo sa Calabanga. So, we have Alden Therese Food Industry. This is a local-based wine brand that offers unique fruit wine. So, unahin natin yung kanilang cacao wine. Yan. Okay, this cacao wine. Okay, ang ating cacao wine is actually 750 ml for only 276 pesos. So yan. So kung kayo po ay naghahanap ng another variety of wine na wala sa, kunya for example, yung sa mga commercial establishment at gusto nyo namang itry yung ating mga local products, we have here Alden Therese cacao wine. So it aids in weight loss actually. So just comment mine Alden 1. Mine Alden 1 for this product. So meron tayong mga minors for AM Lasay. Mine Lasay 2 regular for Miss Rose. From Miss Kim Blasa, we have Mine Lasay 2 spicy. And yan. So Mine Lasay 1 spicy naman kay Miss Ana Carolina Pusogak. Ay, Pusogak. Yeah. So, thank you very much, ma'am. So, this one naman po, this is Mine Alden 1 for 276 pesos. Kakaiba siya kasi cacao wine siya. And it also improves heart, and also brain and bone health. Yan. After our cacao wine, let's proceed naman sa ating next product shown to your screen, our lolly fruit or santol wine. Yan. Ang ating santol wine is also available kay Alden Therese.
Ano po, show niyan sa inyong screen, and it combines indulgence and health with its star ingredient na santol. So yung ating white wine is a healthier alternative to the usual celebratory drinks as it contains vitamins B and C and antioxidants that are great for your body. So this is worth, yung sa screen po, this is worth 384 pesos. 300, just comment mine, Alden 2. That's mine, Alden 2, for 384 pesos. Yan. So, meron na ba tayong mga ano? Wala po bang laing galing sa natok? Wala pa po tayong product na laing kinatok. Tama? Pero ito po ay a good twist to our laing. Itong ating libas sa gata. Ano po? Meron tayong nag-ask sa comment section si Miss Rosemary Ebareta. So, our third product from Alden Therese is a Baligang Lepote wine. This is worth 384 pesos. So, mine, Alden 3. 384 pesos lang po versus sa ating mga commercial wines na nabibili sa mga mall. Nasusuportahan pa natin yung ating mga local MSMEs. So, may we encourage everyone also to tag your friends sa comment section para makita. Habang kayo ay nagla-lunch, manood kayo ng ating live selling, di ba? Kasi mamaya niyan, baka nanonood si boss, pwede kayong magpamain kay boss habang nanonood tayo ng live this morning. So this is mine, Alden 3, for only 384 pesos. Ito po ay Baligang Lipote wine. So yung benefits nito is it has anti-inflammatory and antibacterial properties. Yan. Our next product from Alden Therese is will be shown on your screen. Yung Baligang wine with ginseng, that's 408 pesos. Nasa screen po ninyo yan. Ipapakita natin. So it shows inhibitory activity of skin, tumor promotion, high inflammatory properties, and also provides energy boost. Yan. So kung kayo ay medyo low bat today, pwede kayong mag-mine itong ating Baligang wine with ginseng for only 408 pesos. So mine, Alden 4. Meron tayong minor kay Alden 3, Miss Kim Blasa, thank you very much. Mine na rin po yung libas po, pahingi po ng code. Ay, Ma'am Rose, ano po siya? Mine, anong code natin kanina po? Lasay or Natok? Mine Natok 1. Mine Natok 1 po yung libas, ma'am. From, Lasay po pala, I'm sorry, para hindi kayo ma-confuse. Mine Lasay 1 for the libas, yan. Hi, Ma'am Roslyn. Thank you for watching. Yan, tag nyo naman yung mga friends nyo, yung mga co-teachers natin dyan sa CBS UA, ang ating mga friends. Yan, okay. Thank you. Yan, meron tayong... our next item is a lemongrass wine from Alden Therese Food Industry. So, mine, Alden 5 for only 408 pesos. Ito po ay... 750 ml. Ano po? 750 ml. So this is lemongrass wine. Yan. Mine, Alden 5. Yan. Baka may mga gusto po ng mga wines. Just comment yung mga mahilig sa wine dyan. Also, may I ask our viewers kung taga saan sila watching ngayong umaga para naman ma-acknowledge natin yung ating iba't ibang viewers this morning. Saang location po ba kayo located ngayon nanonood? Saan kayo ngayon nanonood at ano ang pwede nyong ginagawa? Yan. So, let's proceed to our next MSME. Okay, basahin muna natin yung isang minor. Mine Lasay 1 spicy po for Miss Rosemary Ebareta. Mine Alden 1 for Miss Baby Caribrucal. Yan, and yan, maraming salamat. Our next item this afternoon is from Lucky Pans Food Products. From Pamplona po itong ating next product. So, meron tayong bagoong alamang. Ito ba yan? Okay, ito, sorry. Our bagoong alamang, meron tayong dalawang klase po, the regular one and the spicy one. So, ang price po nito sa regular is 92 pesos at ang spicy naman po ay 87 pesos. Tama po? So, ang ating price nito, it's yun na pong na-mention natin earlier. This one is a bagoong alamang gisado na regular at bagoong alamang gisadong spicy.
82 po pala ang regular. That's 82. And 87 ang spicy. Yan. So, the comment po, mine, lucky 1 for the regular one, and mine, lucky 2 for the spicy one. So, ito pong alamang is actually sourced out in Kamsur. Kasi, napag-alaman ko, na yung ating alamang is actually coming from Camarines, or kahit dinadala pa po siya sa NCR. So, dito po yan galing. So, talagang suportahan natin yung ating mga local producers ngayong umaga. So, sino pong gustong mag-mine ito? Only mine po tayo. Wala tayong limit sa gusto nyong i-mine. Lahat po ng products ay available at i-deliver sa inyo either via Ninja Van or via OMG mismo po ang magdi-deliver sa inyo. So, mine, lucky 1 and mine, lucky 2 para swertehin kayo. Yan. Next item, pwede rin po tayo sa pwede rin pong pick up. Ano po, pwedeng pick up ng ating mga product. Ngayon naman, proceed tayo sa next nating product. Yan, so batiin muna po natin. Hello, watching from Lourdes Village, San Jose Pile. Hello, Ma'am Virgie Mendoza. From Iriga City, Ma'am Rosemary Ibareta. Magandang hapon po. Miss Kim Blasa, good afternoon. From Iriga City. Yan, maraming salamat po sa pagpa-participate sa ating comment section. Meron din from Concepcion Grande si Mr. Kiko Formalejo. Wow, with a heart. Watching from Tigaon, Jella Tosok. Yan, so magandang hapon po sa lahat ng ating viewers this afternoon. 70 viewers. Wow, thank you very much po for supporting our MSMEs. Next product is Del Rosario Multipurpose Cooperative. It will be shown on your screen. It is a chili paste product. So it has a fiery dip for siomai and dim sum. And add a lemon and soy sauce to create the bursting flavor for your fried and grilled meat. So it boosts everyone's appetite. Kaya sa mga mahilig nga mas ganahan pang kumain, suportahan po natin ating mga farmers sa Del Rosario Multipurpose Cooperative. Yan po yung chili paste nila for only 144 pesos. Just comment, Mine Del Rosario. Mine Del Rosario. Yan. Watching from Texas. Ang TX is Texas, tama? Yes. Thank you, Ma'am Rose Rial, for watching. From Bao, we have Miss Hilda. From Iriga again, from Miss Sinen Malaya. Yan. Thank you. Mine lucky 2 daw po kay Miss Rosemary Ibareta. Yan, maraming salamat. Hello din po kay Miss Rose Ortuz from Kamaligan. Yan, mine ano po kayo? Mine Del Rosario for our chili paste. Now, proceed tayo for our next item. We have from MCF Agro Ventures. Ito po ay galing naman sa pili. Mga produkto galing mismo sa pili. So first, we have a turmeric ginger tea that will be shown on your screen. It is worth 204 pesos. So yan, ating turmeric tea is it can warm yourself up during the frigid weather with a soothing cup of our turmeric ginger tea. So it is made natural with natural turmeric and ginger. So it provides antioxidants and also may help support your immune system. So resealable po siya. So pwede nyong gamitin, dalhin lang sa bag, dalhin sa office, and then timpla-timpla lang po kayo ng ating turmeric ginger tea. Just comment, mine MCF1 for our turmeric ginger tea. So, sa mga mahilig po mag-ginger tea dyan, i-mine nyo na po ang ating ginger tea for 204 pesos. Yan. And I believe sa mga farmers din natin itong mga product na ito. Yan. So, sana suportahan natin yung ating mga farmers. And we have watching from UAE, oh, 'di ba? Sabi ko sa inyo, worldwide tayo today. Thank you very much, Ma'am Sarah. And watching from LCC Naga. Miss Aman Marlad. Hello po, ma'am. Good morning. Happy lunchtime. We have Miss Ena Blanca Agustin watching from Quezon City. Watching from Pili, Ma'am Roslyn Imperial. Maraming salamat po. Next product from MCF Agro Ventures is our ginger tea with pandan naman. Yan. Kung kanina, turmeric ginger tea, this one naman is ginger tea with pandan. Just comment mine MCF2 for 180 pesos. So ito po, it can calm your nerves, or if you're feeling a little lightheaded, yan,
ay light-headed pala. Sorry, light-headed. So, pwede nyo po siyang bilhin. Ang aroma po nito is with a hint taste of pandan that balances the spice from the ginger. And also, it is resealable po. So, resealable siya. So, mine MCF2 for only 180 pesos. Perfect po ito sa ating nangyayari ngayon for the virus. Yan. Against the virus, maganda itong inom-inumin para mas healthy tayo. Ginger tea with pandan. Our next item from MCF naman po is ginger tea with lemongrass. Ginger tea with lemongrass. The lemongrass citrusy flavor makes your ginger tea taste mild, sweeter, and more fragrant. Yan. So, worth 180 pesos. Just comment, mine MCF3. Yan, mine MCF3. So, meron tayong mga miners sa comment section. Miss Malu, De Vinegracia, Baltazar, mine turmeric ginger tea 2. So, thank you po. And, yan. Thank you po. So, yung mga mahilig po mag-ginger tea, just comment down mine MCF1, 2, or 3. Yan. Our next item na ipapakita naman po ay mga bag naman. Ito po ay galing sa Naga City naman, from Gems Bayong Shala. This is a fashionable yet affordable bayong bags with drawstring bag inside and beautified with appliques and beads. We have here first ang ating mga item. So we have a lot of varieties of gems bag. So itong pong item na ito, this is worth 1,140 pesos. Tama po, kasi may press. Yan, this is 1,140 pesos. So yan, you can actually mine this one kung kayo ay mahilig na bumili ng mga bags. So pwede rin yung itong gamitin sa inyong pang-araw-araw. Yan, this one, Gems Bayong Shala bag. Yan. So, may zipper na din po siya. It is actually a fashionable and affordable bag na pwede nyong dalhin anytime. So, mine, Gems, J-E-M-S, for 1,500 pesos. I'm sorry po. For 1,500 pesos, this is mine, Gems 1. Mine, Gems 1. Yan. So, color pink po siya. So, ang ganda-ganda niya pong tingnan. Next, we have another item from Gems Bayong Shala. This one is worth... our next item is worth... this is colored blue naman po, wooden. And this is worth 1,740 pesos. So meron siyang wood dito na handle. Yan, so pwede nyo po siyang i-grab anytime. So, mine, Gems 2. For only 1,740 pesos. Yan. Ito ang ating bag. We have another bag from Gems. This one naman po is worth 1,500 pesos. Yan. So, may zipper din po siya sa gitna. So, upcycled bayongs po siya to create stylish and environmental friendly items. So, meron tayong nag-mine kanina, mine NCF1 from Taurus Taurien. Ayan. So, maraming salamat po. Mine MCF1 din po kay Miss Rosemary Ebereta. Mine MCF3 for Miss Rose Ortua. Mine MCF1 for Miss Ana Carolina Posogak. And hello po kay Miss Verna na nanonood ngayon sa Haring Kanaman. Mine NCF1 for Miss Baby Kari Brocal. So maraming salamat po. Miss Sandy San Pablo, maraming salamat po. Mine MCF2 and MCF3. Miss Alexis Tablante, hello Ate Alex. Mine MCF2. Yan. Salamat po sa ating mga miners for this morning. So mga mahilig naman pong bumili ng mga bags, just comment down our code, mine Gems 3. This is 3 po, 3. So, meron naman po Ma'am Regine watching from Clive Venture Gift and Souvenir Shop. Ayan. Thank you, ma'am. Hello. Regards po.
So next item is this one, ang ating bayong bag with wooden handle. Itong ating bayong bag with wooden handle, just comment mine, Gems 4 for only 1,740 pesos. Ano po? So meron siyang zipper dito just in case you're curious. Yan. So ito po yung ang loob ng kanyang bag. And it's very durable po Although this is upcycled bayongs, pero very durable siya, talagang strong. I think it can withstand yung weight na ilalagay natin dito. So it can be used habang tayo nagta-travel, and also pwede din sa mga formal events na meron tayo. So light and durable lang po siya, sobrang gaan. Yan. And next we have this one, mine, Gems 5 for only 1,500 pesos. Yeah. So this is another color blue. So meron siyang mga design dito ng mga ribbon. Yan. Also, open po natin para makita natin yung ating product. Okay. So ito po yung laman ng ating bayong bag. Yan. And also, I'd like to highlight po yung ating bayong bag dahil ano po siya, embroidered po talaga siya. So mano-mano po itong in-embroid. Ano po? So mine, Gems 5. 5 na po ba tayo? 5 for only 1,500 pesos. Miss Rose, ayan. Shout out daw po, watching from Masbate. Miss Mabs Arenavo. Yan. Hello po, ma'am. Nakapag-mine na po ba si ma'am? Yan. So, hello po. Yan. Ang gaganda daw ng mga products na meron tayo. So, don't forget to share our live po kasi meron tayong madalawang mananalo ng 100 pesos load maya-maya. And thank you sa ating mga loyal 61 viewers. Maraming salamat. If you can tag your friends sa comment section, mas better. Para makita nila yung mga, tag nyo na yung mga si boyfriend, si girlfriend, or si mother, na gusto nyong regaluhan kayo ng mga items na to. Paka-mention nyo, baka i-mine nila agad. Ano po, next item, mine 6, from Gems by yung Shala also. This is worth 1,742 pesos. So, color white po siya. Embroidered din po yung kanyang mga design dito sa harap. Ano po? So, napaka-durable din po nito. So, mine, Gems 6 for 1,740 pesos. Yan. Our next item na i-showcase is this one. This yellow one. Itong yellow bag naman natin is actually a backpack bag. Ano po? So you can get this for only 660 pesos. So 660 pesos, pwedeng kayo ay mahiling mag-travel. So suotin natin. Suotin natin yung bag. Baka masira ko, isa lang susuotin ko. So yan. So pwede nyo po itong ma-mine. Mine Gems 7 for only 660 pesos. Ano po? Tinatawanan ako ng ating mga viewers. Live viewers. Yan. So may iba po siyang mga design. Ano po? So wala tayong model for the day. Ngayon po, may have another variation naman ng design. Ang color nito, I think, is salmon pink. Wow, tamang-tama for lunch. Salmon pink. Yan. This is worth 660 pesos din po. Mine, Gems 8. Gems 8 for only 660 pesos. So, ang ganda-ganda niya po. And ano po siya, the zipper siya. Ang itsura niya is parang yung handbag, tama ba? Shoulder bag. Pero, actually, it's a backpack. Yan po. Yung ating item na to. Gems 8 for only 660 pesos. O, Ma'am Tere Esmeralda Medina, mine Gems 6 daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung white, ang ating 6. Yan. So, na-mine na yung ating white bag. Thank you very much, ma'am, for mining. Mining ba ang tawag? Mining. Parang miner. Miner. Yan. Na-screenshot nyo na, ma'am. Tapos send, don't forget po pala sa ating mga tawag dito, mga nag-mine. Please screenshot kung kaya. Then, actually, you can message us sa DTI Camarines your page para po ma-acknowledge yung inyong order. Yan. So, next item, this is worth 1,740, I think. Itong ating bag.
This is mine 8. Yan, 1,740. Mine 9. Mine 9 po pala. So, this is also from Gems Bayong Shala. Yan. So, may mga ano po siya dito, shell. And also, mga embroidered na mga design. Yan. So, pwede nyo po itong i-mine today. So, mamaya-maya po, balikan po natin si Gems para sa other products na meron siya dito. Sorry. Okay, let's proceed with our next client from Bula, Masarig naman po. So, one of the top manufacturers of bamboo-made products in the province of Camarines Sur. So, ang una nating i-showcase pong product ni Miss ng Bula, Masarig is our alcohol dispenser. So, meron po tayong sample dito ng ating alcohol dispenser. So, hindi ko na po siguro dadalhin. Yan, itong ating alcohol dispenser po is actually made of bamboo. So, gumagana po yan. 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 So, kailangan meron tayong item yan para panlaban na rin sa ating COVID virus. So, it is environmental friendly, foot-pressed bamboo alcohol. So, hindi nyo na kailangan hawakan yung alcohol para lang mag-dispense siya. So, all you need to do is i-press po siya. So, that's 1,300 pesos. Just comment, Mine Bula 1. Mine Bula 1. So, kung kayo ay may wala pa kayong mga alcohol dispenser sa offices, pwede nyo pong i-grab ang product na ito. Mine Bula 1. So, nakikita rin po yan sa inyong screen sa ngayon. Ayan. Share done. Thank you very much, Mr. TJ Millante. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Miss Alisa Paa, for mentioning. Yan. Yan. Kasama pala natin si Miss Jem. Hello po, Miss Jem, watching right now. So, discounted price na po yung ating alcohol dispenser na 1,300 pesos. So, next item, it will be shown on your screen. This is Hayahay. Ang tawag po sa product nito ay Hayahay. And this is rest in this Hayahay chair. This is actually a chair made with engineered bamboo strips secured attached to the camouflage straps. This is worth 3,240 pesos. And just comment Mine Bula 2 for this item. Yan. So, Hayahay product po ang tawag dyan. So, pwede kayong mag-relax dyan sa ating Hayahay chair. Next item, we have Sala set from Bula, Masarig. Yan, it will be shown on your screen as well. It is a natural look and feel of a traditional yet modern Filipino home. It is a sample and sturdy. This set reflects your minimalist style sa bahay. Yan. So, sa mga homebodies natin kasama ngayong umaga, yan, pwede nyo yung bilhin and grab. I-mind nyo na yan. From Bula, Masarig, just comment Bula 3 for only 34,650 pesos. So, isang set na po yan. We have dyan, meron tayong dalawang small chair and another big one and a table also. So, it's a special price na ino-offer namin ngayon sa inyo dito lang sa ating Payday live selling. Diba? Kung gusto nyong medyo worth it ang igagastos nyo dahil Payday today, so yan, pwede nyong suportahan ang ating mga farmers and also our local manufacturers and producers here in Kamsur. So, uulitin ko pa, discounted and special price lahat ng binibenta natin ngayon. From 38,500, naging 34,650 pesos na lang po yung ating Sala set. So, next item tayo. We have a mirror also from Bula, Masarig. Shown in your screen is a stylish with a crafted look. This functional mirror can also serve as well as wall decor to make your room look bigger and earthy. From 4,200, this product is now on a special price of 3,780 pesos. So yan, napaka-elegant tingnan ng ating mirror na pwedeng talagang ma-highlight sa bahay nyo. Pagpasok pa lang, talagang mapapansin agad yan ng inyong mga visitors. Yan. So just comment Bula 4 for this product. Yan. So, yan. Thank you very much po sa mga nagme-mention sa comment section. And also, don't forget to share our live dahil meron tayong dalawang mananalo later ng ating 100
peso load. Our last item from Bula Masarig is a coffee table set. It will be shown also on your screen. From 4,200, meron na siyang special price na 3,780 pesos. So itong set na po na ito is a natural and classic piece. This furniture set combines comfort and sustainability. It is made with engineered bamboo and styled with coziness in mind. Both the table and chairs are sturdy and durable to withstand everyday use. So pwede po siya sa garden or have it in your porch. Yan. So yan ang ating Bula 5. So mine, Bula 5 for only 3,780 pesos. Kung may mga resort kayo, meron tayong mga viewers dito na nasa tourism industry, yan, pwede nyo po itong ipang-display sa inyong mga resorts. So hello, Sir Christian Paul Amata, sending love from Singapore. Wow. Go local and buy local. Yes, hi sir. Tomorrow we will highlight your product. Yan. So comment, tag your friends as well para bukas. Yan, so also, hello everyone watching from Bula, Ma'am Evelyn Canyamero. Hello po. Wow, we have a miner. Mine Bula 5, Miss Bill Fuentebella. Thank you very much, ma'am. Mine Bula 5. Yung Bula 5 po is a coffee table set. So, pwede nang maki-coffee kay Miss Bill Fuentebella. Thank you very much, ma'am. And now we will proceed with a food product again from Naga City. This is Apping's Food Product. So meron tayong mga sample dito. Actually, maraming variety po si Apping's Food Products. So let's start with the gourmet tuyo. So itong gourmet tuyo po is worth 180 pesos. It is a spiced vinegar oil based, perfectly complements the saltiness of the flaked tuyo. So kung mahilig po kayo sa mga gourmet tuyo, pwede ito versus sa ating mga commercial products. Pwede nyo itry yung ating mga local products naman. Baka tayo ay talagang merong mga produktong masasarap, hindi pa natin natatry. So grab this opportunity. Just comment Mine Appings, APINGS 1. Mine Appings 1 for this gourmet tuyo. Ayan. Yan. Thank you very much po. Done sharing po, watching from Umbao Heights, Bula, Camarines Sur. Thank you, Ma'am Maria Daisy sa Bordo. And also, good morning po from Naga City, Mr. Pedro Camilio Moreno. Maraming salamat po for watching. Now, next from Appings, we have Spanish-style sardines in soya oil. This is worth 156 pesos. So, Mine Appings 2 for this product. Mine Appings 2 though, this one is a fishy taste of the sardines, is perfectly balanced with the right sourceness of pickled cucumber and other savory ingredients. So distinct po yung fragrance of bay leaf and also adds citrusy flavor to the neutral taste of soy oil. So medyo may pagka-mild spicy po siya due to the chili and peep. So, Mine Apping 1, dalawa daw po kay Miss Malu de Vinegracia Baltazar. Wow, thank you very much po. Mine Apping 1, 2 daw po kanina. So, ito po, Mine Apping 2 naman. Ano po? So, this is Spanish-style sardines in soya oil for 156 pesos. Next, we have another product. Sardines, Spanish-style sardines, original in corn oil naman siya. In corn oil. So, gamit naman natin dito is corn oil. Kung kanina is soya oil, this one is corn oil for only 156 pesos. Comment Mine Appings 3. Mine Appings 3. Yan. So, this product is available. Unlimited mine po tayo today. Wala tayong limit. Kahit sino pwedeng mag-mine. Thank you very much, PD Ed, for mining Apping 1 and 2. Yan. Mine Appings 1 daw po kay Miss Kim Blasa. And we have a viewer from Saudi, Jeddah. Thank you very much po, Miss Fathea de la Cruz. Regine Antoinette de la Cruz Loresto for inviting me to watch. Wow, thank you very much po sa ating mga supporters ngayong umaga and hapon. So, Mine Appings 1 also for Mr. Pedro Camilio Moreno. So, maraming salamat po. So, now we will proceed with with another product. Wala pang product, may mine na. So we have another product from Appings. This is Spanish-style sardines and lemon garlic
and corn oil. So, ang sarap ng garlic tsaka corn oil na pinaghalo. This is worth 156 pesos. So, mine Appings 4. Mine Appings 4 for 156 pesos. This is distinguished salty flavor to your oil-based paste. Flakes the sardines and use them as topping for gourmet pasta. So sa mga pasta, pwede siyang gamitin. Kung mahilig kayong magluto ng mga pasta, so pwede nyo siyang ipang-garnish. Ano po? So, just comment Mine Appings 4 for this product. Ang sarap nung garlic and corn oil. We have another Mine Appings 3 for Miss Baby Kari Brucal. Maraming salamat po. We have a question here. How do we pay and get po? Sa pagkuha po, we deliver via Ninja Van o pwedeng pick up po. And also, for the payment, pwede pong GCash and bank transfer, I think. Yan. Bank transfer po. So, message nyo po si DTI Camarines for your payment and for your confirmation of orders. Yan. So, maraming salamat po. Yan, meron po tayong message. We will send you a message din po after our live. So, we have another minor for this afternoon. Basahin ko lang po ha, para ma-acknowledge natin yung ating mga minor. Miss Malu de Vinagracia Baltazar, wow, grabe si Ma'am mag-mine. So thank you very much po. Mine Apping 3, dalawa daw po for Ma'am Malu. Yeah. Next we have Mr. Mike Lapiguera. Mine Appings 4. Hello Sir Glenn Guarte of Appings. Wow. Mine Appings 4 daw. Yeah, next item natin from Appings is actually Spanish style sardines and lemongrass. Tama po ba? And lemongrass, okay. Lemongrass and corn oil. So this is a distinguished salty flavor. I mean, this is a lemongrass product naman po. Ano? So worth 156 pesos. Shown in your screen also kung ano pong magiging itsura niya if ever you will present it to your guest. So, Mine Appings 5 for only 156 pesos. So, this is a lemongrass and corn oil naman. So, kung gusto nyong matry ito, mag-mine na kayo. And also support our local manufacturers here in Naga. Meron tayong comment dito. Sir G-Man, sayaw ka naman dyan habang nag-online selling. So, online selling lang po tayo. Walang entertainment. Yan. So, next po, our next item from Appings, will be shown on your screen. It is a Spanish-style sardines pili in corn oil. Meron po tayo sa screen. Sardines and pili or wala. Okay, wala po. Pero meron silang variety ng Spanish-style sardines pili in corn oil. So, 156 pesos din po yun. But if you're interested, you can also mine it. Mine 6, Mine Apping 6 for the Spanish-style sardines pili in corn oil naman po yung variety natin. So, our next item is a Spanish-style sardines in olive oil naman for 156 pesos. Comment Mine Apping 7 for this product. Ano po? So, pwede nyo itong itry din. So, ang daming variety. Pwede rin ito sa pasta habang nagluluto kayo. Or habang nagluluto kayo, pwede kayong kumain. Pwede rin ilagay sa pasta. So, kahit ano, kung ano po ang gusto nyo. Pwede yan. Next, from Appings, we have this crispy chili garlic. This is worth 180 pesos. So, pampagana po ulit habang kayo kumakain. 180 pesos. Mine Appings 8 sa mga hiling mag-chili garlic dyan. So, pwede po itong bilhin ninyo. Ano po? So, ang ingredients niya is actually garlic, vegetable oil, chili, and also onion, salt, and sugar. Yan po ang kasama dito sa Appings food products na chili garlic. Just comment Mine 8 for this product. Yan. So, thank you very much po. Now, we will proceed with our next product. Ang ating next product is actually also coming from Naga City. Ang tawag po is si Miss, or rather, Lavien Food Product. So, meron po tayo ditong product ni Miss ng ating Lavien. So, hanapin ko lang nasa ng ating product from Lavien. Okay. This one. This one. This one. Okay. So, ang daming produkto ng Kamsur, no? First po is, this is ang dinailan dipping sauce or yung ginamos. Ano po? So, kung naghahanap kayo ng ginamos,
and quality produced product, so pwede nyo pong i-mine ito. Just comment mine Lavien. That's Lavien. Lavien. Mine Lavien 1 for only 168 pesos dito sa ating ginamos or dinailan dipping sauce. So, made po siya from fermented fish seasoned with garlic, ginger, oil, and chilies. So, meron po siyang variety ng spicy. But this one is yung hindi spicy. Same lang po siya na 168 pesos. So, just comment mine Lavien 1 regular and mine Lavien 1 spicy for your orders dito. We have another one, mine Uppings 8 from Mr. Mike Lapiguera. Thank you very much, sir. Thank you very much, PD. Galing naman ni G-Man. Wow, binasa ko talaga. Thank you po. So, thank you very much po. So, next we have Atcharap, ubod ng nyog with papaya. This one, from Lavien. Lavien. Ano po? So, this is worth 168 pesos. So, just comment mine Lavien 2 for this atcharap ubod ng nyog with papaya. So, it is a level up of your typical atchara with our atcharap ubod ng nyog with papaya. It is fresh from hand-picked coconut shoots. You'll relish a unique taste of pickled ubod and niyog mixed with carrots, siling haba, and green papaya. So, crunchy po ito. So, kung gusto nyo pong makapag-try ng atcharap ni Lavien, just comment mine Lavien 2 for only 168 pesos. Yan. Thank you. Mamaya na po kayo mag-usap. Thank you very much po sa ating mga viewers. Now, we will proceed sa ating next namang product. From Valdin's Food Products, from Pili naman po ito. From Naga, travel naman tayo ng Pili. So, ito mga chili paste, actually, it's good to look at to. Tsaka, syempre, napakasarap nitong itry. Diba? Habang kayo ay, let's say, nagsusyomay or kaya naman may ulam kayo na gusto nyong dagdagan ng konting variation sa panlasa nyo, try nyo po itong first item natin from Valdin's. This is the original chili paste. Perfect for spice buff and culinary thrill seeker. So, original chili paste niya po ito. Dahil meron tayong variety of chili paste na ipipresent sa inyo. Just comment, mine Valdin's 1 for only 120 pesos. Yan po. Yan, meron tayong mga comment. Mine Lavien 2, kay Miss Sandy San Pablo. Thank you very much, Miss Sandy. We will send a message po dun sa mga mga nagmamine natin this morning. So, thank you very much, Ma'am Bill. And yan. Next item from Valdin's po is a chili paste also. Pero ito is roasted chili garlic. So, kung gusto niyo nung may spice with a little bit of taste of garlic, yan. Ito po yung itry nyo naman key Valdin's Food Products. This is only for 120. Very affordable po ang ating product. Kaya kung ako sa inyo, nanonood, nagla-lunch at nagugutom na ngayon at gustong dagdagan yung inyong dull food, imain nyo na po ito. Baka maipadala na po ito sa inyo agad. Ano po, this is mine Valdin's 2 for only 120 pesos. So, 120 pesos lang po ito. And this is 100 grams. Ano po, itong ating product. Next, another one from Valdin's, tropical chili paste naman po. Itong ating tropical chili paste is worth 120 pesos as well. It is appetizing aroma of tropical fruits like banana, mango, pineapple, mixed well with the rest of the spicy ingredients. So, hindi po siya gaanon kaanghang, also with the taste of yung mga sweetness ng mga fruits na kasama niya. Kaya tropical chili paste po siya. So, if you wanna try this unique product, so, try nyo na po ito for only 120 pesos. Just comment mine Valdin's 3. That's mine Valdin's 3. Yan. So, yan. Comment lang po. Hello sa ating mga 61 viewers for this morning. Okay. We have another product, chili ginger scallion paste for only 120 pesos din po. So this product gives your dish that distinctive Asian flavor. The mix of herbs, spices give you that mildly sweet and spicy paste with an aftertaste of natural heat. So medyo may anghang na aftertaste po siya. So
So this is just comment mine Valdins 4 for only 120 pesos. Mine Valdins 4 for only 120 pesos. Yan. So na shown at your screen din po yung ating product. Now we will proceed with our next MSME under the Orange Country Enterprise or the Larry's Honey. So meron tayong sample dito, isang product. This is the Larry's Honey, dark honey, and meron siyang light honey. This is worth 350 pesos. So yung mga naghahanap po ng honey, meron tayo dito sa Larry's Honey. So if you wanted a little sweeter than our honey light, or heavy and rich texture honey dark is perfect choice. So may dalawang variation po siya, honey dark honey or light honey from Larry's Honey. So just comment mine honey 1 light or mine honey 1 dark. Yan, ano po, for only 350 pesos. Mine honey 1 light, mine honey 1 dark. Yan. So this honey is actually beneficial as a natural moisturizer for your skin and medicinal use or even a sweetening agent for your cup of coffee. So kung gusto nyo nung medyo talagang brewed coffee lang, pwedeng i-add nyo lang itong honey para magkaroon ng sweet taste ang inyong coffee in the morning. Yan. So don't forget po na mag-tag and comment pa rin sa ating comment section para sa ating mga produkto ngayong hapon. Now, next from Orange Country Enterprises, it will be shown at your screen. It is the Larry's Honey Pairing Box. Yan po, nakikita nyo po sa inyong screen. So you can your convenient, affordable, and all-in-one to-go honey jar in a box. So nandiyan na po lahat. You'll get to try a rich taste of our unfiltered honey pack with the healthy benefits or health benefits that best suits your taste. So this is only for 420 pesos. Just comment mine honey 2. Mine honey 2 for only 400. Ay tama ba, ma'am? For only 420 pesos. That's mine honey 2. Yan. Okay, our next item from Larry's Honey or Orange Country Enterprise will be shown on your screen as well is another innovative product which is the Soothing Balm. It's a biscuit, olive oil, and lemon oil, peppermint, and menthol. So ginagamit po siya sa lips for only 180 pesos. So ano tuloy ako sa lips. Sa mga kakamot-kamot niyo po, kati-kati. Yan. So, pwede niyo po siyang gamitin. Yung ating, pwede rin po siya pang soothe kapag meron tayong headache. So, for only 100, this is 120 pesos po ba? Ma'am, can I, for only 180 pesos, mag-aabuno po tayo niyan. 180 pesos, Honey 3. Mine Honey 3 for 180 pesos. Meron tayong Miner, Miss Malu de Venegasio, Baltazar. Mine Honey 2, yung ating Larry's Honey Pairing Box. Yan, thank you very much, ma'am. Yan. Next is, our next product will be coming from Colby Farm Enterprise from Santa Lucia, Magarao. So, yung ating first item na makikita sa screen nyo is the Dragon Fruit Wine, which is 750 ml for only 270 pesos. So, mine Colby 1, that's Kolbi 1, for this Dragon Fruit Wine. 750 ml po yan. So, it is made, or the wine is best for your taste, bud, and health, introducing our Dragon Fruit Wine, rich in unique flavor produced through natural fermentation without compromising, of course, the fruit's nutritional benefits. So, it is low cholesterol, jump up with antioxidant, and sure vitamin powerhouse. So, just comment mine Colby 1 for this Dragon Fruit Wine. Wine, rather. Yan po. So, gusto ko lang tanungin yung ating mga viewers for this afternoon if, ano ba yung lunch nyo and what do you think yung babagay dun sa lunch na meron kayo kanina, di ba? Kung kayo ang tatanungin sa mga nakita yung products this morning, what do you think or anong products ba ang hinahanap nyo? So that we could also, baka pwede naming maipakita na meron tayo dito. Ano po? So just comment down
kung meron kayong mga hinahanap na produkto or nung kumain kayo kaninang lunch or ngayong lunch, nagla-lunch kayo, ano yung hinahanap niyo yung gusto nyong idagdag dun sa inyong lunch. Yan. So, comment lang kayo dyan sa inyong, sa ating comment section. So, meron po ba kayong masarap na santan with pili po? Yan. Meron po kami yan. Coco Jam with pili po from FSJ Pasalubong. Meron tayo yan, ma'am. Coco Jam. Ay, sorry. Ito pala. Coco Jam. This one. Coco Jam with pili nut. Ano po? For only 97 pesos. Ano po? So, ito po yung ating product ngayon na hinahanap mo, ma'am. Pwede ito. I-mine mo na po ito, ma'am. Mine ano ito? Mine Golden 3. Mine Golden 3 po ata ito, ma'am. Yan. So, next is we have another from Colby, Dragon Fruit Natural Vinegar. Meron silang 350 tsaka 750 ml. Yung 350 ml po, shown at your screen, is worth 37.50 pesos. So, ang ating Dragon Fruit Natural Vinegar na 350 ml is 37.50 pesos. So, ang atin naman pong 750 ml na vinegar made of dragon fruit is 87 pesos. So, it is time also to change your typical vinegar with our natural vinegar na nahanap po dito sa Santa Lucia, Magaraw. Finarm po yan. Yan. So, thank you very much sa ating mga miners. Let's check kung may mga recent tayong miners. Meron tayong Mine Honey 2 from Miss Baby Carib Local. So, thank you very much po for buying and supporting local products dito sa Kamsur. Now, we will proceed with our next product from Lutmer Fan Crafts naman from Kanaman. So, our first item that will be shown on your screen is an Ana bag. Yan. So, eco-friendly and good quality Anahaw hand fan bags that can hold a heavy and small objects such as your phone, power banks, or makeup kits. So, each bag comes with a gold sequin design and comes in bold colors in black, light brown, dark brown that gives you the sophisticated and classic fashion statement. This is worth 696 pesos. So just comment Mine Luthmer 1. Mine Luthmer 1 for 696 pesos. Yan, Luthmer bag. Yung ating Ana bag. Next, our next product from Luthmer Fan Crafts is a bunny bag. This bunny bag is an Anahaw hand fans reinvented with an all-new look that could be used by kids and even young adults. Yan. So, nakikita po natin sa screen. Very fun-looking product po siya. Ano po? So, that's 540 pesos. Just comment Mine Luthmer 2 for 540 pesos para sa ating bunny bag. Now, our next product from Luthmer is an owl bag. Ayan, show on your screen ang ating owl bag. Fill in your bag with your most essential stuff with our owl bag that is made from Anahaw hand fans as well. So yan, ang cute niyang tingnan. Ano po? Yan. So yan po naka-flash sa inyong screen today. That's for 540 pesos only. Comment Mine Luthmer 3 for this owl bag. Now, next from Luthmer Fan Crafts, we have the Pamaypay with design. It comes with a black and yellow color. So, that's worth 120 pesos. So, yung medyo summer ngayon, medyo nasa summer season pa tayo, although minsan umuulan, so pwede nyong i-mine ito. Diba? Habang kayo ay nasa labas, yan, that's 120 pesos. Mine Luthmer. So, suportahan po natin yung ating mga tawag dito, ating mga fan makers of Kanaman. Yan. So, merong nag-comment dito si Ma'am Rosemary Ibareta. Mga chips. Okay, mga chips natin, ma'am. Baka tomorrow, more chips tayo. So, munood ka po ulit, ma'am, bukas. July 31, that's 11 a.m. to 1 p.m. po ulit ang ating live. So, hindi po natatapos ngayong araw ito. Ang ating live, meron pa po tayong Payday live selling. Bukas, weekend. Kaya po pwedeng habang nagla-lunch kayo with the family. Ano po? So, next is the 5 handbag and embroidered bag from Luthmer Fan Crafts.
So, meron siyang front, slant, side, and back. So, made the anahaw leaves decorative pieces plants in the metro to study funds, hand fans, and now as your favorite fashion piece, hand-painted and embroidered bags. So, it has a bold design that is hand-painted with love for fashion and art. So that's for 456 pesos. So hand-painted po yan. So talagang yung effort and yung craftsmanship ng ating mga fan makers saka naman ay talagang naka-highlight dito sa product na to. So if you want to grab this product, just comment Mine Lutmer 5. Mine Lutmer 5 for this product. Yan, taro chips, meron po ba kayo tomorrow po? I think we will highlight taro chips. Yan, so abang ka po ma'am bukas. Kasi hindi natin kayang ipakita ngayon lahat sa dami ng produkto na meron tayo sa Kamsur. Yan, ano po? Now, we will proceed with our next MSME. Okay, so our next MSMEs will be presented to you tomorrow. So actually for today, we have highlighted 20 MSMEs. Ano po, or the so-called our assisted clients here in DTI Kamsur and OMGainza. So sa lahat po ng products na na-present sa inyo, it will be presented to you, or I mean rather, magme-message po kami sa inyo po to confirm your order. Also, you can also message us para sa mga orders nyo. Like mentioned earlier, nagsiship po kami via Ninja Van all over the Philippines and to your location. So, yan. If you have any questions, you can also type in today or now. Right now, ang ating for your queries and other comments. So, basahin lang natin itong comment ni Ma'am Kim Blasa. Wow, ang gaganda ng painted bags. Yeah. Wow. Kung ako sa iyo, Ma'am, imamind ko na yan. I-mind ko na yan, Ma'am, yung ating mga painted bags. Hand-painted bags. Congratulations po. Ay, sa akin pala. Thank you very much, Ma'am Maan. Yan, thank you po. So, okay. So, at this point of time, we will have a short break to show you on how to download the OMG app. I think meron tayo niyan dito. Ano po? So, we will have a short break in a while and we will back in a few minutes lang po. Thank you very much. So, wag muna po kayong aalis.
down to our last 3 MSMEs to be featured to our Payday live selling for this morning, for this day, July 30, 2021. So, down na tayo sa tatlo nating MSMEs na i-feature ngayong umaga. But, of course, meron pa tayo bukas. That's July 31. Same time po ulit. 11 a.m. to 1 p.m. Pero wag muna po kayong aalis ha. And mention your orders. You can also go back to this live after para naman mag-mine pa din. And we will check on that na lang. Ano po, kahit hindi na po live, you can still mine and grab the opportunity. Then, dito na po tayo sa next nating items. This is the Verdant Tabrilla Puro. This is 100% cacao product from Verdant Agriculture Cooperative. So this is worth 150 pesos. So this tabrilla is tablea called in Bicol, is a traditional Filipino cacao tablets made by open roasting cacao beans in a firewood, grinded and molded into tablets. So kung interested kayo at curious kayo kung ano ang laman ng tabrilla, ano nga ba ang tabrilla? Now, mine nyo na po ito. Just comment down, mine Verdant 1 for only 100, ilan yun ma'am? 150 pesos. Verdant mine Verdant 1 for only 150 pesos. Yan. So, thank you Ma'am Maan. Ang order niya po is ginger from Balatan, honey from Orange Country, vinegar of you like, and chocolate of Dankris. Yan. So, we will take note on that on your orders, ma'am. Also, we have a question. Anywhere within the Philippines po, kasi through Ninja Van po ang ating mga products. Another product from Verdant is this one, the roasted cacao nibs. So, ano po ang roasted cacao nibs? So, kung maririnig nyo po. So, that's 186 pesos. So, this roasted cacao nibs is a cacao nibs are gently crushed pieces of cacao bean that have gone through a process of fermenting, drying, and roasting. Feeling ko ako ang magmamay nito. Kasi, nagko-coffee ako. Yan. So, mamaya, mine na to. Yan. So, this one is mine Verdant 2 roasted cacao nibs. Ano po? So, this is actually 200 grams. Yan. So, mine Verdant 1 and mine Verdant 2. 150 pesos sa tabrilla and roasted cacao nibs for 186 pesos. So, yan. Meron na tayong miners. Ma'am Kelly Rosana Firme, mine Verdant 2. Yan, Verdant 2. Wow, inagawan ako ni ma'am. So, marami pa po tayo nito na stock dito. So, unlimited mine po tayo for today. So, kahit ilan po ang i-mine nyo ay pwede. So, our next product will be the products of Tribo ni Rasta. So, Tribo ni Rasta naman yung ating next item. So, meron tayong mga varieties of products na presented dito. We have a different set of yung mga alcohol spray. So, this is for 120 pesos. So, pwede po yung mga, para mas creative, di ba? Kasi ang dami na nating mga alcohol spray dyan, pwede nyo tong i-mine. Ano po? So, may mga unique designs po siya na nakalagay dyan. May mga gems or tawag ba dyan? Na nandito sa ating mga products. Ano po? So, for this product, just comment mine Tribo 1 for only 120 pesos. Yan, 120 pesos po itong ating mga alcohol spray. So, yung mga gusto po dyan at naghahanap na wala pa pong mga lalagyan na kalang mga alcohol na pwedeng ikabit lang po dito sa inyong pants. Yan, so yan, pakita natin. Pwede po, ano. So, talagang attractive siyang tingnan. 120 pesos lang po ito. For our next item, we have the pili necklace. Yan, ating pili necklace is worth 120 pesos din po. So, mine, Tribo 2 for this pili necklace. Yan, ito po ang ating pili necklace. Yan. So, for only 120 pesos. Yan, so, meron tayong okay, thank you very much po sa mga ating mga nagko-comment. Don't forget to mention your friends and watch tomorrow po ha. Thank you sa ating mga 43 viewers na kasama pa rin hanggang ngayon. So this is 120 pesos. Mine Tribo 2
Our next product is Mine Marble Necklace. Mine Marble Necklace. This one po, it's worth 120 pesos. So, pwede nyo po itong gamitin na habang kayo ay nasa travel or kayo nasa beach. Yan, so, pwede nyo po itong suotin. Ano po? So, ipakita natin sa camera. Yan. For only 120 pesos, Mine Tribo 3. Yan. Meron tayong miner for Mine Tribo 1 sa dispenser or yun sa alcohol spray natin. PDF, thank you very much. Thank you, Ma'am Jasmine Agabilios for sharing our live for this afternoon. Yan, thank you very much po. Next item tayo from Tribo ni Rasta is another necklace naman po, but the Anito necklace. So ito, ang ganda niya po, ang gandang design po nito for only 180 pesos. Our Anito necklace is worth 180 pesos. Mine Tribo 4 for our Anito necklace. Yan. So, mine nyo na po itong Anito necklace natin. It's very unique, it's very stylish, lalo na sa mga boys, ano po, sa ating mga viewers na lalaki, pwede po itong i-mine. Now we have the mirror. Ito, gusto ko to, nakita ko tong mirror na ito. Ang ganda-ganda niya. So habang parang feeling ko dito, ano kayo, sino ba yung nagsasalamin na si Snow White? Akala ko si Cinderella. Si Snow White, this is only for 420 pesos. Ano po? Ay, wag nating i-mirror kasi makikita ang behind the scene. Ayan po, ano. So, ito po ang ating mirror. This is for only 420 pesos. Mine Tribo 5 for this mirror. Yan, ano po. So, talagang, ano siya, handcrafted product siya. Ang alam ko, minamano-mano ito. And with a style na parang, ano siya, yung sa mga Greek, mga designs dito sa likod natin. Ano po? So, grab this mirror for only 420 pesos. That's Mine Tribo 5. Yan po. So, thank you very much. Yan po yung ating mga products from Tribo. And to acknowledge also the comment na naghahanap ng mga chips, ipipresent na po natin sila today para makita nyo na po yung ating mga chips na meron tayo dito. So, first we have from Camarines, we have this banana chip and kamote chips. Ano po? So, itong ating banana chips is for only 60 pesos. Yan. So, kung naghahanap kayo ng mga snacks sa bahay, wala na kayong maisip ng mga snacks, mga movie date ninyo sa bahay kasi bawal pa ngayon pumunta ng sinihan, pwedeng i-snack nyo po itong ating banana chips from Camarines, from Libmanan. Yan po, from Libmanan. Just comment, Mine Banana Chips. Mine Banana Chips, tapos damihan nyo na po kasi para sharing is caring. Ano po, dito sa ating banana chips. Yan, thank you for watching Mine Tribo 5 for PD Ed. Thank you very much, PD. And thank you for sharing, Ma'am Annalyn Valera, our live for this afternoon. Oh, so, sino po yung naghahanap ng mga chips dyan? So, isa po ito sa ating mga best seller sa OMGainza. Ano po? So, this is for 60 pesos. Mine Banana Chips. O dyan, sa mga nandyan lang sa mga offices nila, pwede na nyo itong i-mine. Mine Banana Chips for only 60 pesos. This one naman is a kamote chips naman. Same from Camarines din po ito. Ano po? Camarines. This kamote chips is actually coming from Libmanan as well po. This is worth 60 pesos. Yung ating ating kamote chips, 60 pesos. Ano po? So, Mine Kamote Chips for only 60 pesos. Mine nyo na po ito. Ma'am Beth, thank you very much. Mine Banana Chips daw po. Mine Banana Chips, Miss Rose. Mine Banana Chips, 4 po kay Miss Kelly. And 3 kamote chips naman for Miss Kelly also. Wow, thank you. Ang dami nating mga miners for our chips. Hello, watching from Bula. Thank you, Ma'am Annalyn Valera. Maraming salamat po. And yan, sino pa po ang gustong mag-mine? Yes, just comment a mine at the comment section. Meron pa ba tayong variety dito, Miss Anne? Meron tayong taro. Yan, last one is the taro chips from tatlong variety. Okay, we have the taro chips na may tatlong variety. So, yung ating taro chips ay merong original, merong cheese, and also we have yung sour cream.
So, tatlong variety for only 60 pesos. Ano po? So, mine taro, tas lagay nyo po kung ano ang gusto nyo. Mine taro cheese, mine taro sour cream, mine taro original for only 60 pesos. Yan, so suportahan po natin yung ating mga MSMEs and producers sa ating lugar dito sa Kamsur. So we will announce in a while yung ating sharers na nanalo ng 100 peso load. So standby lang kayo dyan kasi baka ubos na yung data nyo, may pang-load na kayo. Ano po, sa mga nanood natin dito live na live ngayon sa Facebook page ng DTI Kamsur. So, yan. So, I think we're done with the products today. So, marami po tayong products from the bags, from the handcrafted items, to the food products and wines, and also sa chips na pinakita natin, meron din po tayong mga healthy choice na mga rice from our farmers. So, with everything that has been said and showed to you, ngayon po ay ipipresent na natin ang ating winner for sa ating dalawang sharer ngayong hapon. Ano, bago tayo mag-end ng ating live. So, but before you leave, mamaya-maya po meron pa tayong mensahe manggagaling po kay Father Mark. Meron pa tayong mga nagko-comment po pala dito. Mine taro sour cream for Miss Sandy Pula, San Pablo. Mine taro chips original for PD Ed. Mine kamote chips for Ma'am Rosemary Ibarreta. And also we have mine banana chips and kamote chips for Miss Camille Garcilanosa. So mine banana chips, taro sour cream, kamote chips for Miss Baby Carib Rocal. Wow, dami nating miners for the chips. Talagang best seller itong si Camarines. Now we have mine banana chips 2 and kamote chips 2 for Miss Beth. And how much po ang what is this? San Fernando ang SF. How much po ang shipping? Okay. Akala ko how much for San Fernando. Shipping fee po will vary depending on your location. So we will contact you with the shipping fee kung magkano po right after this live. And mine kamote and taro chips for Miss Malu Baltazar. So maraming salamat po sa ating mga miners for this afternoon. So our winner for okay. So, we would like to thank everyone who are watching right now dahil meron po tayong 549 sharers. Wow, thank you very much. 549. We have earned at least 351 comments. Ang daming nag-mine, ang daming nag-shoutout and all. And we also have 176 likes. Salamat po sa inyong mga like. And we have 78 miners for today. Maraming salamat for supporting our farmers and local MSMEs here in Camarines Sur. But again, hindi po tayo dito nagtatapos dahil meron tayong winner for this for the sharers. Yan. So mag-antay na lang po kayo ng inyong online receipt or e-receipt from OMG for your payment. Ano po? So I think ready na yung ating winner for the load. Meron tayong dalawang winner for the load. That's 100 pesos each para sa kada nanalo ng ating load for this afternoon. Sa mga nanonood po at naka-standby na 42 viewers natin ngayong hapon, we would like to ask your help and support again tomorrow dahil magsasama-sama po ulit tayo. Same page, DTI Camarines Sur, same time, 11 to 1:30 in the afternoon para sa ating second day naman ng Payday live selling. Dahil ang mga produkto na ipapakita namin bukas ay mas marami. Mas marami tayong ipapakita bukas. Kaya tutok lang po kayo bukas at 11 a.m. And meron din po tayong raffle for the miners na 78 na worth 100 pesos. So ito po ay i-announce bukas. Yung ating sa miner naman. Pero yung i-announce natin ngayon ay sa mga sharer po ng 100 peso load. So our first winner for the sharer is Miss Angeline Revilla from Falabi. Yan, Ma'am Angeline Revilla Falabi, congratulations. Nanalo ka po ng 100 peso load. And also, Miss Richie Pinanggang. Yan, Pinanggang. Miss Richie Pinanggang, congratulations. Nanalo po kayo ng 100 peso load. I think it is also shared sa screen natin kung sino yung nanalo.
So congratulations po, 100 peso load, i-message na lang po kayo na DTI Cam Sir for your prize. Yan, so kung nanonood kayo ngayon, congratulations and thank you for staying until this time. So at this point of our live selling, we will show you a video message coming from Father Mark Rial of Caritas Cáceres, Naga. OMG, Sato ini. OMG, we're buying is caring. Ito po ang taglines ng online market ni Bishop Gainza or OMG. Sato ini, atin to. Ang OMG ay local initiative ng Caritas Cáceres under the Archdiocese of Cáceres and the DTI Camsur in order to support the small businesses or local entrepreneurs. Kaya nga po, sinasabi namin na we're buying is caring. As we buy or as you buy, as you patronize the products of OMG, tayo ay sumusuporta sa ating mga small businesses, local entrepreneurs. Nasusupport natin ang kabuhayan at pag-asenso ng ating mga kababayan. Salamat po sa inyong suporta sa aming live selling activity at sana po patuloy pa kayong mag-order whether sa mga susunod pang live selling or direct through our website or sa aming mobile app. May I also take this opportunity to invite and encourage the other entrepreneurs to join us and be vendors of the online market ni Bishop Gainza. Again po, OMG, Sato ini. OMG, we're buying is caring. Okay, thank you very much, Father Mark, for that message. A few reminders po for our viewers until this time. You can download the OMGainza app at Google Play Store or Apple Store. Just search OMGainza. And also, you can visit www.omgainza.com for your orders as well sa ating mga local products here in Camarines Sur. And also, you feel free to like OMGainza Facebook page and also DTI Camarines Sur Facebook page. So maraming salamat po. And also, I hope to see everyone again sa lahat ng magmamain, magsusupport tomorrow, July 31 po yan, 11 a.m. until 1 p.m. dito sa DTI Camarines Sur Facebook page. Live na live po ulit tayo sa second day ng ating Payday live selling. So gusto ko lang pong pasalamatan, of course, our Director, PD Edna Estejada, our Division Chief, Ma'am Bill Puentevelle, and the whole DTI Camsur family, our Floor Director, Miss Madel Alacar, and also our Director for this activity, Miss Rose de la Trinidad. Maraming salamat, and Miss Kelly and Miss Ann of OMG, Caritas Cáceres, Naga. And also, ang ating kasama ngayon sa pagiging very, tawag dito, ang ganda ng production natin because of IMJ Interactive. I think we have a question before we end. Meron tayong question dito from Alexander. Made of anong material daw po yung bags na may print na blue and white? This one, I think. Dito po. Made siya of, anong made dito mo? This product is made of, I think, for a while, sir, we'll just check to make sure yung ating product na meron tayo ngayon. So, this product is actually from Gems Bayong Shala. Okay, yun. Itong ating products po is upcycled bayongs po ito. So, environmental friendly po ito, stylish and eco-friendly items po ito. So, upcycled items po ito, sir. So, meron din siyang mga embroidered dito sa harap niya as design. So, yan. Thank you sa pahabol na inquiry. Ano po? So, I think we are done for today. We are done
for today. So thank you very much po again to everyone na nag-like, nag-share, nag-comment, nag-mind sa ating activity for the Payday Live Selling. I am your online seller, Jiman, and thank you and have a nice day. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tungtabangan, maghanap buhay ang kasaralitan. OMG sa to ini, OMG sa to ini. Sa kasakitan sa tungtabangan, maghanap buhay ang kasaralitan.